Okay, so there you are. Okay. Uh, the subject, the criminological research and statistics, we expect that there will be 17 questions to be asked in the board exam based on the table of specifications. Okay. So uh, these uh, lecture notes, of course, uh, originally this is my lecture notes, and uh, I gave this to Dr. Asil, and uh, he made some. Uh, uh, we call it enhancement of the notes, and again, uh, he gave it back to me. Then I made some, uh, we call it enhancement again in this particular notes. Okay, so going back with the curriculum or the table specifications, what are the things that we need to expect in the subject matter? Of course, the meaning and uh, the nature, the legal basis of research, and the importance of research. Why do we need to research like that? Okay, so and then. Uh, Uh, differentiating the types of research according to the purpose and method. okay? So, uh, like, uh, what are the quantitative, qualitative research? What are the types of research according to research design? So, there are so many things about these things. And uh, honestly, class, ang uh, criminological research ay uh, ito'y mahirap na subject. Napakahirap nito, actually. Kahit yung mga nagmamasteral nahirapan dito, hirap na hirap sila. More so sa inyo na undergrad lamang no? na ang natapos. Uh, particularly, karamihan sa inyo ay group research pa. Okay, Kaya pag tinuturo ko itong research sa classroom, medyo nakaka nakakairita kapag yung mga undergrad ang mga handle ko. Pinipikit ko na lang yung mata ko para mag-graduate yung mga bata. Hindi ko talaga ma-strictuhan as in uh, kung sa master's na or sa PhD ng mga stud student ko na. No? Kasi naisip ko na lang, yung mga masteral mas well na sa student ko, sa mga PhD students ko ay nahirapan. So ito pa kaya mga undergrad students ko, kaya pinipikit ko na lang siya. But again, uh, it's not right na no? uh, uh, tawag natin, hinahayaan kung gano'n. Uh, Unang-una, ay importante itong research. In fact, ang criminology is more on research actually. Ayan, yun ang talagang original design ng criminology sa Amerika ang design ng criminology ay hindi para sa police hindi para sa law enforcement pero para ito sa study of the society particularly focusing on uh, researching about criminality for purposes of uh, preventing uh, crimes okay then moving on elucidate the attributes of a good research meaning uh, maunawaan ninyo kung ano yung mga characteristics ng isang um, good research problem. So, remember, pag nag-research kayo, uh, basically, research will uh, go around the problem. Okay? Ano ba yung uh, statement of problem mo? Say, so for example, uh, you are researching about the effect of uh, uh, the effect of uh, how do you call that? The effect of uh, smoking. Yeah, smoking uh, cigarettes okay the effect of it to uh, delinquency uh, di ba or anong correlation ng uh, uh, smoking at saka yung uh, delinquency rate or ano yung uh, effect ng uh, uh, broken family sa delinquency okay so uh, ang lagay mong statement of problem would be this research is uh, designed to uh, determine the uh, causes or the effects of a broken family to um, juvenile delinquency. Yeah. so that is the statement of the problem. Then you have there down below, mayorkay specific, specifically this research will determine you know, the uh, uh, the uh, effect of, uh, of broken family to uh, the. Uh, Uh, to the uh, children of broken uh, families or those uh, separated to uh, the another research problem would, uh, there would be uh, what are the types or uh, what are the types of broken family like that now then of course explicate sources explicate sources of uh, research problem i'm sorry class medyo nawawala yung aking uh, yung aking internet Okay. So, sources of research problems. Saan mo kukunin yan? Say, for example, pag criminology ka, saan mo kukunin yan? Sa criminal justice system, di ba? Pinag-usapan natin doon. So, pwede sa community. Pwede kang kumuha sa police. Pwede kang kumuha sa prosecution. Pwede kang kumuha sa korte. Pwede kang kumuha ng mga issues sa correctional institute natin. Okay? So, yun ang mga pwedeng pagkuhanan ng research problems mo. And then, discuss the ethics in research. Ano yung ethics ng research? Ano yung mga dapat na hindi research? At ano ano yung mga dapat na mga uh, topic sa research na they shall uh, they should be held in confidential. Or ano yung mga or they shall uh, they should be held in confidential, no? Ano yung mga ano yung mga portion ng research na hindi dapat ito inilalabas, di ba? Particularly sa research ethics, uh, kailangan may consent bago mo i-publish yung story. Bago mo i-publish yung pangalan, dapat mayroong consent, okay? Mag-ask ka ng permission, that is one. So, bago mo banggitin yung pangalan niya, tanungin mo yung tao. Is it okay? Is it okay to you that I'm going to uh, uh, divulge your name in the research? Diba? Pag sinabi niyang hindi, hindi mo pwedeng gawin yun kasi ethical yun. May mga rights to privacy tayo, no? Then, of course, yung uh, plagiarism, no? Natatanong din to sa board exam anong plagiarism that is when you copy the work of another person without citing or without uh, uh, we call it without uh, uh, recognizing the uh, the source no that's plagiarism you copy the work of another without uh, properly citing them that uh, the uh, such particular statement or uh, portion is not yours but rather it came from another author okay so what acts that constitute plagiarism yun, nabanggit ko na kumopya ka nang uh, kumopya ka ng, uh, work ng iba okay tapos uh, hindi mo sila cite as if pinapalabas mo na ikaw yung pinanggalingan. no di ba so that's plagiarism even in fact even uh, when we teach sometimes we say according to according to i heard uh, i heard the story about this no like that so uh, that's a kind of uh, we call it uh, uh, giving credit to do, uh, to uh, do, to the to the sources of your uh, idea and uh, actions that might be seen as plagiarism. Ano mga 'yon? Uh, you fail to indicate yung reference mo. You fail to indicate the source of your idea. Okay, so pwede kang habulin nun. Lalong-lalo -lalo kapag uh, uh, nakapag yung pinagkuhanan mo ng statement, pwede kanyang gan, pwede kanyang habulin nun. 'no? Kasi meron siyang uh, intellectual rights, meron siyang uh, uh, copyright uh, copyright. Uh, right na tinatawag natin. Okay? O kaya naman, pag pinagkakitaan mo yung work niya, yung statement niya, pwede ka niyang habulin na dapat iibigay sa iyo yung kinita mo dahil sa statement niya, or something like that. Okay? So, importante yon sa research natin. Then, uh, how to apply the entire research process from the moment that you are making a design up to the time that you are going to conclude your uh, research. And then uh, explaining the different search methods and its application to criminological research. Kailan mo ina-apply ang uh, quantitative sa criminology? Kailan mo ina-apply ang quantitative? So, I'll just give you an idea. Ang uh, quantitative research ay na apply mo uh, when you are determining uh, the increase of crime rates, crime percentage. Okay? Like that. Uh, like those things. What about uh, qualitative research? if you would like to know the deeper thoughts, the deeper uh, feelings or emotions of people, then basically, that is uh, qualitative. no? Tatanungin mo yung criminal, kung anong masasabi niya sa experience niya behind the bar. So, that's uh, basically qualitative. Okay, So, ito, walang kamatayan na tinatanong sa board exam, anong pagkakaiba ng qualitative saka quantitative. Pag tinanong yan, dapat bonus yan. Okay? Then, kapag ikaw ay gumamit ng mga ng mga tools, no? Ibig sabihin ng tools gumamit ka ng questionnaire, kailangan yung questionnaire mo ay validated. Yung bang questionnaire mo ay ba valid din, yung bang questionnaire mo ay uh, reliable bayan, di ba? Diba? Kailangang lalong-lalo pang gumagawa ka ng uh, uh, experimental research, kailangan mo ng reliable yung pan mo, reliable yung instrument mo, yung tools mo. Okay, kapag uh, hindi siya uh, experimental, say quasi quasi-experimental or ito ay uh, quantitative or non-experimental then uh, yung validity no pag sinabing valid ibig sabihin yan, yan ba'y naintindihan ng mga tao uh, assuming ang mga ang mga research mo ay mga jail officers so i-dry run mo yung questionnaire sa kanila okay sa sa mga uh, people say, similar to jail officers then ipa-answer mo sa kanila titingnan nila kung valid ibig sabihin kung appropriate yung ginamit mo na questionnaire Uh, so that you will be able to determine what you would like to research okay and then of course pag-usapan natin yung statistics anong gamit ng statistics sa criminological research now moving on class uh, interpreting the crime situation through measuring crime data yan so paano masasabi na efficient ang polis? paano masasabi na merong uh, uh, effective yung crime prevention no? based now sa measurement mo ng crime data and then uh, Moving on of course pag-usapan natin yung various parts and functions of a research paper mula sa title hanggang doon sa curriculum vitae na tinatawag natin and then expounding the importance of research in criminology and criminal justice. So this afternoon class from time to time lang ay uh, magfa-flash lang ako ng question. Hindi na ako gumawa ng pretest niyo, okay? Because I would like you to uh, listen and I would like you to take down notes. Now, the research the word research per se, okay, the word research, re-search, di ba? Re-search. In other words, you're going to search again. Say, so for example, sa inyo, review, di ba? So, ang idea, nagre-review kayo, ibig sabihin, titignan nyo muli. You're going to view once again, the topic. But the problem, since yung mga iba sa inyo ay, um, kawag natin, hindi masyadong nakikinig dong college. Di ba? Basketball na sa utak, kung di basketball, uh, sugal ang nasa utak. Ah, kundi sugal ah, nasa utak niya mga sabong o kaya ah, yung pakikiaybol ng boyfriend sa ka girlfriend, di diba, Yung mga yung nag mga ng mga criminology, no? Yan, kaya pag nagsama-samang criminology, puro kalokohan 'yan. Kaya dapat yung pinapag-aralan natin, review. Ibig sabihin ng review, i-view ulit natin. Okay, eh paano mo nga i-review kung di ka nga nag-aral nung college ka, di ba? Kaya nangyayari 'yung sa iba sa inyo, first view ang nangyayari, na. At the same time, ang review ay kailangan natin. Kasi nga ay uh, nakalimutan na natin 'yung ating mga pinag-aralan, 'yung mga idea noon. Okay? And uh, ito nung, uh, isa sa mga lagi kong sinasabi sa mga nagre-review, ang mindset natin palagi mahirap ang board exam. Huwag niyong i-mindset na ang board exam ay madali. Ang ilagay niyo sa kokote niyo mga anak, mahirap ang board exam. Pag mahirap ang board exam, anong gagawin mo? Ah, paghahandaan mo, ganun 'yon. Okay? Huwag niyo sabihin na madaling board exam, bakit yung ka ko noon na cheater, mas matalino po sa kanya, pumasa pa, di ba? Do not compare yourself to them. Baka meron silang mga secret weapon, di ba? Baka may anting-anting na -anting ngayon, di ba? Yan, okay. Kaya pumasa sila, ganun 'yon, no? So, mahirap ang board exam. Parang sa basketball lang yan. Pag sinabi mo, o, oh, sinong kalaro natin, pre? Di ba? O, oh, yung ganitong barangay. O, oh, madali lang kalaban yon Hindi na tayo practice di ba? Malalala na, isa lang malakas doon. Di ba? Okay. Uh, so, yun ang mga salita ng mga bata. Kaya, instead na mag-practice, dahil ang mindset nila, madali lang, ka, madali lang uh, kalaro yung kanilang kalaro, ayun, uh, mag na sila. So ano mangyari? Tatambakan sila, di ba? Hindi nila alam nandoon pala si Sir Deliso maglalaro sa kabila, di ba? Okay. Yan. Baka di pa kay nakakita ng uh, fade away dunk, di ba? Yan. Okay. Fade away dunk, may kasamang siko, di ba? Okay. Super leap. Oo. fade away leap, di ba? So, kakita na kayo ng 360 na 3-point shot. Di ba? Okay. Ayan. So, kidding aside class. No, sir. Kidding. kidding aside dyan, ang idea natin dyan is mahirap ang board exam. Yan ang idea. Isipin nyo palagi mahirap. Kailangan ko mag-review kasi mahirap. Ano yun? Huwag nyong huwag nyong uh, i-understimate ang board exam. Kasi, kung madali ang board exam, marami na sanang pumapasa. Di ba? <laughs> Imagine, 35% lang pumasa, 34%. Kaya mabuti nga nag ground off pa sila ng 73 kaya may 2000 daw na nabiyayaan, di ba? Sabi ng uh, kaga, yung board natin, okay? Yan. So, hindi na idea. Ang research, i-search mo ulit. Hanapin mo ulit ang ibig sabihin niyan. Meron na, pero kailangan mo lang hanapin, di ba? I-recover mo or uh, i-research mo siya. Parang sa review, di ba? Kaya kapag first time niyo lang narinig yung mga sinasabi na nag lecture sa inyo, delikado kayo. Yan hindi talaga kayo nagre-review. Yan. Anyways, so sabi ng Bible, okay, John 8.32, you will know the truth and the truth will set you free. Oh, anong mga katotohanan na sinasabi ko? Unang katutuhanan, mahirap ang board exam. <laughs> Alam mo mong katotohanan, mahirap ang board exam. Pero, pero, okay, kapag pinaghandaan mo yung board exam, eh, mapapadali sa'yo yan, di ba? ito lang, ito lang nakaraan na board exam, di ba? May mga, nung estudyante ko sila, nako kala ko, mga batang to, paano papasa to sa board exam? Hindi nga makapasa sa classroom, di ba? Yan, drama-drama, okay. drama-dramahan drama, nga kung nag-aaral sila, eh. drama-drama sila eh. Kaya nakakapasa lang kasi dinadramahan yung mga teacher. Di ba? So eventually, na bumagsak sila nung una, eh nakita ko itong pangalawa. Grabe silang mag-aral, grabe silang magbasa, di ba? Tataas ng grades nila, may nakakuha pa ng 82 plus, no? Ang retaker 'yon, na, Okay? So 'yun ang katotohanan, no? Ang katotohanan, mahirap ang board exam. At pangalawang katotohanan ay uh, madali ang mga, ang board exam sa mga nag-aaral, sa mga nakikinig. Ganun lang 'yon, okay? At ang katotohanan ay hindi natin sigurado kung yung question nung nakaraang board exam kayong mga retaker, eh ganoon pa rin yung question. Di ba? Di natin alam. Di ba? Di natin alam kung uh, anong laman ng utak ng mga tawag natin magpapa-exam sa inyo sa June. Di natin alam kung babaguhin nila yung question or uh, gagawa sila ng bago or as is na ganoon. So di natin alam. No? Di yan mga katutuhanan sa board exam. Okay? Yan. Uh, sabi nga, pag nalaman mong katotohanan, it will set you free, di ba? O so, nalaman mo na yung girlfriend mo, ikatlong boyfriend ka pala niya, sabay-sabay kayo, masakit yon di ba? Masakit na katotohanan yon di ba? Kaya kayo boys, mag-ingat kayo, ha? I Ingat kayo sa pakikigirlfriend nyo, ha? Forever young. Yeah. Okay. Kala nyo, kala nyo, lalaki lang ang two-timer ngayon, three-timers, no? Pati babae ngayon, di ba? baka mamaya tatawagin din kayong Miss Tribe Bureau, di ba? Sabi ko, bakit Miss Tribe Bureau ang tawag nyo sa kabas nyo? Ano sir, hindi Miss, hindi Miss Tribe Bureau ang pangalan nyo eh, eh nag-intern kami, nag-intern kami sa PNP. Nakarelasyon niya isang PNP officer. Nag-intern kami sa BGMP. Nakarelasyon niya ulit isang BGMP personnel. Nag-intern kami sa FIRE. Okay, nakarelasyon niya ulit isang fire officer kaya tribe ang pangalan, di ba? Okay. pangalanan ng pangalan school. Okay. Anyway, nakapulis naman na 'yung bata. Anyway, skidding aside, no? Uh, alamin ang katotohanan. O katotohanan ay uh, tayo mapalaya. Okay? Inang katotohanan ng boarding sa mahirap. Pero ang katotohanan, madali ang boarding sa sa mga nag-aaral. Okay. Ang katotohanan ay uh, Mayroong mainga nyo. O, oh. di ba? Sino mainga dyan? <laughs> I-mute dyan Pakita, Tatanggalin ko kayong pangalan. I-remove -re kita. I-blablock kita rito. Anapin ko. Wala. <laughs> tatanggalin ko. Hindi ko kayo umi I-remove -re ko kayo sa... <laughs> I-remove -re ko kayo sa... sa Zoom natin. Okay. So, well kayo. Yan. para maintindihan nyo yung sinasabi niyan, katotohanan ano? ang katotohanan magpapalaya sa atin, okay? Ayan, ano pang katotohanan sa board exam? Okay? Ang katotohanan sa board exam ay uh, ang board exam ng criminology ang isa sa pinakamahirap na board exam. Yan. 'Yun ang katotohanan diyan. Bakit? Kasi ang criminology, ito ay social science. At ang social science ay it is an art or a science therefore speaking of an art ay uh, merong differences sa sagot ba kaya minsan 'yan ang problema namin sa criminology pag nagkita-kita kaming mga mga lecturers nagkita-kita kaming mga deans pag merong kaming mga summit mga conferences nag-aaway kami sa isang topic di ba magkakaiba yung aming interpretation di ba maaring tama kami lahat pero sino'ng tama di ba eh, parang gano'n sa board exam. Maaring tama yung alam mo. Eh, iba yung tama na alam ng, uh, ng nagbigay uh, ng question, di ba? Eh, Lalong-lalo sa criminology, sa, cri sa criminal sociology, di ba? Okay, so may mahirap talaga eh, ng katotohanan yan. Ano pa? Ang katotohanan, ang criminology ay mas maraming lalaki. Di ba? Siguro sabihin natin mga 70% puro lalaki no mga estudyante rito. Okay? Tapos marami pang babae na mukhang lalaki, oh, di ba? Kasi <laughs> so, 'yan ang katotohanan. anong ibig kong sabihin niyan. Para naman niyo sa research, pag na-research niyo 'yan, ang mga lalaki ay maigsi yung kanilang uh, yung kanilang uh, span ng focus, yung concentration. Maigsi. 'Yan, ang mga lalaki pag uh, one hour ka na nagsasalita, nabuboring na yan. Ang babae, medyo nakapagtsatsaga yan na nakikinig. Pero ang lalaki, boboring na yan. Kaya mamaya yan, meron na mga nagtetext sa inyo dyan, meron na nagbra-browse ng Facebook sa inyo. Mamaya, may tumata, meron na tumataya ng online sabong sa inyo. Mag-ingat kayo, baka ma-missin ma kayo, no? Yan. Yun ang katotohanan dyan. Kailangan paglabanan nyo yun. Paglabanan nyo yung katotohanan ng lalaki, naturally, ay hindi matiyagang makinig, hindi matiyagang magsulat, di ba? So paglabanan niyo 'yon na ikontrahin mo yung katotohanan na 'yon na characteristics ng mga lalaki, di ba? Ano pang katotohanan sa paghahanda niyo ng board exam? Okay, ang katotohanan sa board exam hindi ipamimigay ng Board of Criminology yung lisensya ninyo. Gusto nila paghirapan ninyo. Kaya kahit na pag-aralan niyo, gagawa sila ng question na mahirap. Kaya importante yung paulit-ulit na binabasa, paulit-ulit na pinapakinggan. Kaya tama naman, yung sabi ng ating number nine na isa sa mga teknik yan is repetition, which is correct. Repetition, di ba? Kaya nga ni-encourage ko sa inyo, pag may pretest, mag -pre kayo. Ayan yung score ninyo, mababa man o mataas. Di ba? Pag may post -test, post test din na naman kayo. Ayan yung paulit-ulit. Di ba? Nakakabisado nyo rin yan. Okay? Yun mga katotohanan dyan. Ang katotohanan sa board exam. Ang katotohanan sa board exam, marami sa inyo, ang mga magulang ay nangungutang lamang ng inyong pag-aral. Di ba? ang katotohanan. Okay? Marami sa inyo mga magulang, nagsasanla na mga kung anong isasanla dyan para na pag-aral lang kayo. Okay? Tapos umaasta kayong mayaman. Di ba? Umaasta kayong mata, matalino. Delikado kayo mga anak. Di ba? At ang katotohanan, ay hindi natin pwedeng ibalik yung panahon. Diba? 'Di ba? Hindi kayo tumat, hindi kayo bumabata. Yan, marami na sa inyo, hindi na kayo kabataan. Marami na sa inyo mga kabatatang na, 'di ba? Okay. Yan kasi problema sa criminology, mga gwapo kaya maaga nag-aasawa, 'di ba? And of course, may exemption, ha? Hindi lahat ng criminology gwapo. Kaya ewan ko kung sino exemption sa inyo diyan. Anyway, sino pa ang katotohanan sa board exam? Okay. ang katotohanan sa board exam ay uh, tapos nang maliligayang araw niyo pag di kayo ng June, di ba? Mas darating yung mahirap na mahirap na katotohanan by December, di ba? Okay. So alamin yung katotohanan para yung ginagawa niya. But of course, in John 8:32, ang konteksto niyan ay eh, may usapin diyan tungkol sa sino nga ba si Jesus Christ, di ba? Kasi hindi nila naintindihan sino nga ba siya. Kaya sabi niya sa kanila, alamin yung katotohanan at pag nalaman niyo yung katotohanan, mapapalala, mapapalaya kayo sa inyong mga pagdududa at kamangmangan patungkol kung sino ako. Yun ang sinasabi niya ni Jesus Christ. Okay? So moving on, research. It's a systematic. Uh, pag sinabing systematic, merong step by step. Pag sinabing exploration, anong ibig sabihin explore? Uh, say for example, namasyal ka sa bigan. Okay? Nagtagal ka dun sa bigan. Inutusan ka lang sa bigan. No, meron lang pinadala sa iyo doon na importanteng bagay. Siguro may pinadiliber deliver sa yung Shabu, di ba? Ganun 'yan, di ba? Na pina-deliver lang sa iyo doon, nabut kan tatlong araw, inexplore mo pa yung lugar, ba? No? Kung saan-saan ka nakarating, di ba? Tapos pag-uwi mo, ikaw ay frustrated. Bakit ka frustrated? Hindi ko nahanap yung hidden garden. Eh paano mo hahanap? Hidden nga eh, di ba? Pero pala hindi na hidden garden 'yon kasi marami na nakakaalam, ha? Ayan. may mga tagabigan, mga tagalawag, alam na nila 'yon, okay? Now, oh, yun ang explore. Ibig sabihin ng explore, eh, tingnan mo na lahat yung lugar na yan. Explore mo ngay. Ano, tingnan mo na lahat kung ano yung mga bagay-bagay tungkol sa bigan. Parang gano'n. Kaya pag sinabing uh, uh, systematic exploration of relevant information, meaning alamin mo na kung ano yung mga, mga information pa yan na, direct, na directed dun sa topic mo or direct sa yung topic or related sa topic. No? Or uh, when you say relevant in your, uh, in your criminal evidence, relevant is an evidence that has the tendency, okay, uh, to prove the fact in issue or it proves the facts in issue. Yun ang relevant ibig sabi n'on. Kapag ang uh, ang yung inimbestiga ay murder at ang suspect mo ay si uh, uh, tawag natin uh, itago natin sa pangalang uh, Mr. Jason James para hindi halatado. Yan, okay. Assuming si Mr. Jason James ang suspect mo. So ano yung mga relevant information? Ito yung mga information na magpapatunay na si Mr. Jason James ay siya yung pumatay. At yung mga evidence na nagpapatunay na murder yung kaso, hindi to homicide or hindi to accidental. O yun mga relevant information. So assuming pag ikaw ay ang topic mo sa research ay inaalam mo yung effect ng broken family okay, sa mga young people or sa mga children, then ano yung mga relevant information doon? ba diba? Yung mga yung mga tawag natin, anong nangyari doon sa mga anak na mga broken family or mga naghiwalay na mga parents? Diba? Anong nangyari sa kanila? Mga relevant information kasi naalam mo kung mayroong effect ang broken family sa juvenile delinquency. Okay? So it could be an organized investigation take note. Kaya nga class, ang research is a kind of investigation. Kaya pag nag-imbestiga ka, hindi lang ibig sabihin that you're going to interview and interrogate people. Pag sinabing mag-research ka, pag sinabing mag-imbestiga ka, mag-research ka, di ba? Isa 'yon ng uh, idea niyan. However, it is organized, it is systematic. Meron kang step by step na susundin. That is to discover fact. When you say fact, ito 'yung mga katotohanan, itong mga totoong nangyari, di ba? Okay? At ano pang purpose niyan? para makapag-establish ka or i-revise mo yung theory, di ba? So uh, establish ka ng bagong theory mo, di ba? Ano yung bagong theory mo? Assuming yung theory mo ay the online theory of uh, criminality. O oh, di ba maring Online theory of criminality, ano 'yon? Na ang mga tao ay nagbabago yung kanilang ugali kapag sila ay nasa social media, lumalabas yung kalokohan nila, o oh, di ba? So gumawa ka ng kwan mo, kaya The jury of social media. Oh, di ba? Social media... Uh, social media jury of crime. O, ganun, di ba? Nag-establish ka ng jury ng kasi wala pang turing gano'n. Di ba? Okay? O, kaya... Yung jury mo ay... Uh, the board exam traumatic syndrome. ano yun? Board exam traumatic syndrome. Napatunayan mo na yung mga bumabagsak sa board exam eh, may nangyayaring dalawa sa kanila. Either, ah, either na disappoint at nagiging delinquente yung tao na bumabagsak or na challenge so di ba so pwedeng magkaroon ka lang tsuri mo pag pag napatunayan mo yun o, di may bago kang di ba the board exam the board exam traumatic syndrome o, di ba ayan okay ayan ayan tapos so, kaya i-revise mo yung tsuri may bagong tsuri na ano yung tsuri ang ng ng social differential association theory. Baka gusto mo siyang uh, pag uh, nag uh, nagresearch ka tungkol diyan tapos napansin mo na merong isang factor na more or less ino-over uh, ino-override niya or uh, nagsasuggest siya ng addition sa social differential association theory then you can devise it no. And of course If ever may mga problema then research can uh, uh, can help the proponent to develop a plan of action based on the discovered facts. Say for example, bakit ko inaalam yung mga tawag natin, yung mga grades na mga nagre-review sa prudence? Bakit ko inaalam, di ba? Bakit ko kinukuha yung NOAA? Bakit ko personally inaalam yung mga grades nila in the uh, particular subjects at bakit ako nagtatanong sa kanila after the board exam okay at bakit ako nag uh, nag sa mga pumapasa at bumabagsak what went wrong okay ano yung mga mga nakita kong problema okay so with that napansin ko na ah, nako kailangan magkaroon ako ng action plan kasi ito yung mga nakita kong problema okay itong nakaraan na nag-examination uh, yung mga nag-online nung nakaraan okay ay uh, shortened shorten na yung kanilang review kasi medyo nahirapan sila dahil nag-start na silang mag-prepare ng 2020 2020 tapos hindi natuloy yan okay so na delay yung kanilang pagtatrabaho review ulit sila ng 2021 so na over fatigue maraming na over fatigue actually nung nakaraan no hindi lang na over fatigue kundi nakita ko na nakita ko na marami nang naubos na pera mga batang to, di ba? Kaya nag-devise ako ng plan na sabi ko yung mga first taker nung nakaraan ay eh, two months lang. Okay? Tapos uh, yung uh, tawag natin yung mga dati na nagre-review sabi ko ay eh, one and a half months na lang. Yan kasi yung gastos wala na. Okay? So ngayon medyo merong kasing uh, policy ang IT, IATF sa, dito sa Baguio na kung maari, iwasan yung personal contact sa mga estudyante. So ano yon? Kailangan meron kaming provision na ang pagbabayad ay online, ang pag ang pag uh, mga examination ay puro online. Okay? Kaya nung nakaraan ay puro Google Form yung pinapagamit. So to the point na hindi ko na ginawa yung usual na kino-confiscate ko yung mga gadget ng mga bata 20 days to 25 days before the boarding exam. Okay? Kasi nga, yung provision na yon ng IETF. Okay? So ngayon, ngayon, tanong-tanong ko sa mga bata, Nang nangyari? nangyari sa mga kasama mo? Bakit mokhang uh, mukhang si ganito hindi nakapasa? Bakit uh, si ganyan? Eh, may mga nagkwento, sir. Uh, marami kasi talaga na hindi gumamit ng tama sa kanilang mga cellphone. May mga malapit ng board exam, nag-YouTube pa rin, hanggang madaling araw, no? Bato-bato sa langit, mga tamaan mabukulan sa inyo, no? May mga kung ano nung ginagawa sa cellphone, di ba? So, yun. so eventually because of that, because of the, those discovered facts, hindi okay, alam ng mga tinatanong ko, hindi lang mga kinakausap ko, ka ko or personally nakakausap ko, sana may tumatawag, nakausap ko. Hindi nila alam kumukuha ako, kumukuha ako ng feedback. Hindi nila alam nagre-research ako lang nag-imbisiga ako so that makagawa ko ng plan for the next review. So napansin ko na kinulang. Kinulang yung dalawang buwan, isa kalahating buwan. Kinulang yon So ay sabi ko, let's do it three months. Ngayon ang gawin natin. Three months. Kaya to kung focus lang. Di ba? Pero kung may iba pa kayong focus mga anak, may hirapan talaga kayo. Di ba? So yun ang ginawa ko. So gawin ko three months yung review. Yan. Tapos ganito lang gagawin ko pag uh, yung mga naka face to face sa Baguio automatic yan 20 days before the board exam I'm going to confiscate all their uh, cellphone para focus na lang sila pag-aral, pagbabasa. Hindi na yung kung ano anong mga tinitingnan pa sa sa YouTube or sa Facebook na nagnanakaw ng oras nila, di ba? So ganoon din sabi ko pagdating ng mga 25 days, no? pagkasadating pa lang nila, e eh, ko confiscate ko na yung mga mga cellphone nila para wala nang wala nang uh, tawag natin ibang pagkakabalahan during the 25 days para mas sure na papasa. So mga ganun mga mga bagay no. Uh, research ng tawag doon. Mag-imbisiga ka para magkaroon ka ng plan ng uh, action plan. Anong gagawin mo? Base sa na discover mo na facts para ganun 'yan. Okay? And of course, uh, sa pag-research, meron kang tinatawag na mga sources of information. Mga primary, alam natin, primary yung mismo na naka-experience. Okay? Sila mga primary. Yan, mismong uh, silang nakakita mismong silang nakarinig, mismong silang naka-experience. Mga secondary, yung mga sinabi ni ganito, sinabi ni ganyan, according to, di ba? According to my observation, di ba? Hindi siya yung personal na kanyan. Now, moving on, what is then the objective or purpose of grounded jury research? Okay, yan. So, you may, you may screenshot class, may, uh, may uh, tawag natin, yung aking uh, Uh, yung may screenshot, may PowerPoint. Kung gusto nyo screenshot, no problem. Isama nyo yung mukha ko para swertehin kayo sa board exam. Okay. Yan. Okay, so ang gawin nyo dyan, class, i-underline nyo. Grounded theory. O, oh, di ba? Anong sagot nyo class? Ah, sige nga, paki ilagay nyo nga sa chatbox nyo yung sagot nyo. Okay, write the capital letter of your answer in your chatbox. Wrong spelling wrong. O, oh, di ba? oh lagay nyo dyan sa my chat box nyo. Tignan ko kung talagang gising lahat yung naka 44 na nandito ngayon. Anong sagot? Chambahan nyo na. Muna dyan, tignan nyo. Grounded jury. Yan. Maganda dyan. Kung na kayo mag-take note kayo. Kung lang yan, pag nag-take note kayo, keyword lang yan. Huwag nyo isulat lahat yung what is the objective or purpose of grounded jury research. Huwag isulat lahat yan. Keyword lang. Ang keyword dyan is or. Oh, di ba? Ganun. But kidding aside, lagay niyo lang yun. Eh. Purpose of grounded jury. Ganun yan. Yun lang mga pag nag-take note kayo. Yan. Maganda kasi pag nag note eh. Para nagigising. Di ba? Gumaganda yung mga sulat niyo. Na parang sulat ng doktor. Di ba? natin yung mga sagot ninyo. Wrong spelling wrong ah. okay spelling song. Puro letter i nakakita sila ng all of the above. Pang sigurado, all of the above. Puro letter E. Baka mayroon pang letter F diyan. oh, kayo para para magising kayo. May, may nagsasagot eh. May pag kayo para okay so all right. Na makita natin kung iiling ka mamaya ganoon lang yun. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 lang yung sumagot doon sa 45 na estudyante so 11 lang papasa sa board exam di diba? yung mga iba hindi papasa sa board exam hindi, hindi nagpa-participate <laughs> Hmm. Hmm? Nakakita kayo ng all of the above. Sinasagot nyo na kagad ng all of the above. Di pa inisip. Okay. Anyways, pag-usapan natin. Yan. May sumagot ng isang tama. Okay, the answer there is, take note ah, that is grounded jury. Pag sinabing grounded jury, research design, yan, ba yun? Okay, i-hide ko lang yung control ko. Yan. Okay. Ayan, that is letter B. Assuming ng grounded theory class, wala pang kwan, wala pang jury tungkol diyan. Okay, assuming uh, merong mga nag-suicide na mga estudyante. Uh, ibig sabihin, dumami ang mga nag-suicide na estudyante nung uh, nagsimula ng online classes. Oh, ba? Diba? Okay, so wala pang jury patungkol diyan bakit marami nagsususain, di ba? Okay. So ngayon, uh, napag-isipan mong pag-aralan Luzon, Visayas, Mindanao. Okay. Gather ka ng data, ng information. Ano yung mga dahilan? Bakit nagsuicide mo ngayon? Diba? Okay. So, ang napatunayan mo ay humina yung mata, at uh, humina yung utak, <laughs> di ba? <laughs> at humina yung mata kasi radiation, di ba? <laughs> radiation, na radiation yung mga mata nila sa awag natin sa na radiation na radiation yung mata nila sa, sa, uh, sa kwan, sa computer. Kaya uh, humina rin yung kanilang uh, rationality. Yan, kaya nagtapos din ang dahilan, no? Exposure to radiation eh nawala yung rationality niya, nagpakamatay, no? di ba? Di gumawa ka ng theory mo. O, based from my study, di ba? Eh, may commonality. Nagkaroon ng uh, adverse effect yung radiation ng computer sa mata nila. O, gumawa ako ng uh, gumawa ako ng uh, theory of uh, suicide na tinatawag nilang the computer radiation theory, o, di ba? <laughs> okay. ina ibig sabihin yan, yung grounded theory, gagawa ka ng theory o kaya i-revise -re mo yung theory, babaguhin mo siya. Pag ganun ang purpose ng study mo, or ganun yung outcome ng study mo, ang tawag nila doon is grounded jury research ang tawag nila doon. ba? Kapag so yan, to discover facts, uh, basically, pwede yan sa descriptive, pwede yan sa correlational, di ba? Developing a plan of action, pag yan ay ang, uh, ang iyong uh, ni-research ay tungkol sa isang uh, problema na kailangan masolusyonan ka agad. Okay? Say for example, yung mga bakit uh, nung nagkaroon ng online ay uh, bakit dumami ang uh, teenage pregnancy o di ba bakit ganoon online na nga nagkaroon pa ng teenage pregnancy imagine yon grabe naman yan baya cellphone lang sa computer may mga nabubuntis di ba ang <laughs> tapang naman yan di ba <laughs> okay but kidding aside no kidding aside alamin mo bakit kaya nangyari bakit dumami yata ang uh, teenage pregnancy kung kailan pa may nag-go online na mga bata, o, 'di ba? So, yun. tapos gusto mong masolusyunan 'yon, 'di ba? So masolusyunan kaagad-agad 'yon. Pwede kang gumawa ng action plan research na tinatawag, 'di ba? Action plan research so, 'yon. Or action research ang tawag nila doon. Assuming sa barangay ninyo, biglang dumami yung mga nananakaw na manok, o, 'di ba? <laughs> dumami yung mga nananakaw na manok at gusto mong masolusyunan kaagad 'yon, anong reason bakit may nananakaw na manok, o, 'di ba? So gumawa ka ng action plan, 'di ba? only to find out na dumami pala ng bayawak sa inyong lugar, bayawak sa kasa, so mga sawa, di ba? Tapos you found out sa research mo na yung mga sawa ngayon sa kabayawak ay eh, may buhok. O, oh, di ba? May buhok sila. Naglalakad, di ba? May <laughs> ibang klaseng bayawak na yun. <laughs> Ayan. Okay. Ayan. So, uh, it is a systematic inductive. Anong inductive class? Pag sinabing inductive, magsimula ka sa specific. Simula ka, mag ka ng mga information. And then, pagkatapos mong nakuha yung mga information na yan, pin tagpi mo, tapos saka ka mag ng jury mo. Kaya nga tinatawag na grounded jury. Okay, so it's a systematic, inductive. Magsimula ka sa specific information. Tapos pag samasamayan mo yung specific information na yan, saka ka gagawa ng jury or concept about your study. Okay, normally, it is a qualitative research para magka create ka ng sarili mong churi. Oh, 'di ba? Okay. So uh, tapos mag-research ka. Bakit kaya dumami ang mga babaeng nag-enroll sa criminology? O oh, 'di ba? Mag-research ka. Oh. Bakit kaya, 'di ba? Oh, totoo 'yan. Lung kami nag-aaral 30 years ago. Eh uh, 50 kami estudyante, maswerte na kung mayroong isang babae. Kung mayroong isang babae nagmamamapay, eh, di ba? Nagnangangapa, di ba? <laughs> kaysa isa nang na babae nagmamamapa, di ba? <laughs> okay. Yan, kaysa isa nang na babae sa classroom, mas pogi pa sa amin, di ba? Okay, pero iba na ngayon, iba na yung class. Mas marami ng babae ngayon, nagtaliwi. Sa sa Southern Luzon, nagtuturo ako doon sa tawag natin sa Cavite State U, no? Grabe, mas maraming halos mas marami or parehas na yung number ng babae, may mga section mas maraming babae. At hindi lang babae na tumboy, talagang makita mo as in babae, no? Ayan, okay. So ano kaya? Ano kayo nangyari? Bakit dumami, di ba? Okay. <laughs> Bakit kaya dumami? So pwede kang mag-research noon. Bakit dumami? Eh kumuha ka na mga mga idea ng na mga nag nag-criminal di babae ng reason. Only to find out yung reason nila is attracted sila sa criminology dahil nandun yung mga gwapong estudyante. O, oh, di ba? O, oh, di magiging chory mo doon is the magnetic, uh, the magnetic handsome chory, O, oh, di ba? Mag magnetic handsome chory Nag-create <laughs> so ka ng bagong tsuri mo, no? Ayan. So, mga kwan lang yun, Mga joke lang yung class. Pero parang ganon. Parang gusto mong malaman bakit marami ng babae nag-criminology. So, pag may nakita kang mga information, pag samahin mo, and based sa sinasabi nila, ano yung pinaka mas maraming reason? And from there, pwede ka na mag-create ng theory mo na kaya mas marami ng criminology, mga babae nag-criminology ay ganito yung reason, di ba? Yan. So moving on. Number two. Yan. So sagutin nyo ulit. Para magising yung mga kung ano nyo. Yan. Lagay nyo Write only the capital letter of your choice. Write it on your uh, chat box. Diba? Yung mga iba hindi sumagot kasi ang sabi ko, isulat. Hindi lang maisulat eh. Ayan. I type daw. Hindi type nyo. Hindi nyo kayang sulat. Capital letter only. Wrong spelling, wrong. Ano lumabas yung sagot. Ano ba yan? Okay, so uh, the process of scientific study that leads to the discovery or establishment of ideas or opinions. Generally, you call that as research. No? Yan. Para makadiscover ka or maka ka ng idea, makadiscover ka ng idea or makadiscover ka ng opinion or maka ka ng idea or opinion, you call that research. Okay? So moving on, Criminologist Alpha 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 was tasked to research on the prevalence of drug addiction in their city. Specifically, the city officials would like him to know the motivations of the drug addicts and consequences of their deviancy. Alpa-alpas purpose in conducting their search is to to prove or disprove theories, to determine causes and effects, to study the development of phenomenon, to know the historical background of event. Ano bang purpose niya? Ano ba yung pinapagawa sa kanya? Okay? Merong pagtaas ng drug addiction sa kanilang city. Yan. So, 'yung mga city officials, sabi sa kanya, eh, mag-research ka nga Mr. Alpha Alpha, okay? At alamin mo bakit, oh, motivations, bakit? Uh, motivations, 'yung ito 'yung drive mo. Ito 'yung nagdadrive drive sa 'yong? Or uh, inner force na bakit ka na, na involved sa drug addiction. At ano? 'Yun nangyari, ba? Diba? Sino'ng nangyari? Oh, 'Di ba? Uh, nangyari, 'di ba? Ayun, so motivations and consequences therefore you are okay your purpose is to determine the okay causes and effects diba? ano yung causes doon underline na mo yon okay lagyan mo siya ng linya causes motivations di ba effects consequences oh di ba mo yung ano yung cause ng drug addiction ano yung motivation nila at ano yung consequences noong kanilang pagiging drug addict. In other words, ano yung mga nangyari? Sila ba'y naging mabuting tao? O sila ba'y naging magnanakaw? Sila ba'y naging sinungaling? O, di ba? Sila ba'y naging uh, uh, kupit, uh, nagkukupit sa kanilang mga magulang? Ngayon, yun ang possible consequence yan. Di ba? So, alamin mo. Parang ang question mo dyan, tanong mo dyan is bakit ka na-involve sa droga? Di ba? So, pwede ka magbigay ng checklist or pwede sila magsabi ng reason. Tapos, Uh, nung ikaw ay nag uh, naging drug addict okay paano mo sinusuportahan yung drug addiction mo di ba nangungupit yan nagsisinungaling sa magulang <laughs> di ba at ano yung mga naging uh, ginagawa mong hindi tama nung mula nung naging drug addict ka na hindi mo naman ginagawa nung ikaw ay hindi pa drug addict o di ba okay so ganun sa family namin class sa family namin is uh, one, two, three. Apat. Apat yung adik doon sa amin, sa family namin. Apat yung adik. Di ba? Apat yung adik sa amin. Tapos, uh, sa family namin, okay, tatlo yung manong ko naman. Tatlo yung manong. Yan. Tapos tatlo rin yung adik. Okay, di ba? Ibang inisip niya. Eh, sa Ilocano, yung eh, mga hindi, taga, mga hindi Ilocano dyan, I research nyo ano yung ibig kong sabihin nun kasi joke 'yun eh makitawa ka na lang kunyari ng mo sinabi ko ayan. ayan so these are the purposes of research to disprove to prove or disprove theories patunayan mo na walang uh, born criminal <laughs> di ba o kaya eh uh, ipapawalang bisa mo yung born criminal di ba Yan. Patunayan mo na ang kriminal ay mga pangit. O ganoon, di ba? <laughs> okay. okay. Patunayan mo na ang kriminal ay mga gwapo. Ganoon yan. Okay. Then of course, determining the cause and effects. Then, pag sinabing phenomenon, yung pagdami. Pagdami ng uh, isang pangyayari, napaka-unusual. Yung sabi ko sa inyo, yung bakit dumami ang uh, kumbaga mga 10 age pregnancy or uh, yun, mga 10 age pregnancy no nung ng uh, tawag natin ng online education so yun, ano, ano yung nangyari bakit nagkaroon ng ganung phenomenon na nauso na di ba yung isa doon yung bakit dumami ang nag-enroll sa criminology na babae that is another phenomenon di ba o kaya bakit uh, dumami ang mga mga pumupunta sa nightclub sa inyong lugar di ba Then historical background of Vend, say so, for example, yung nangyari na do pwede ito sa 1 2 3 yung historical background. Pwede yan yung case study. If you wanted to study the case of a person, ano kaya yung most likely nangyari sa kanya para maging ganun siya. Say so, for example, yung study na kinandak about Ted Bundy, no? You know Ted Bundy class. Uh, meron siyang uh, mayroong true to life story na movie yung kanyang buhay yung Silent Stranger, di ba? Silent Stranger. Ito si Ted Bundy ay nakapatay tu ng ang official na lumabas na kinaso sa kanya mga around 27 to 30 ang kanyang pinatay. Pero accordingly, more than that, baka maabot pa ng 100 yung kanyang pinatay. Okay, so may pag-aaral sa kanyang buhay mula bata siya. Okay, nangyari at inalam nila ano kaya yung most likely na nagtulak sa kanya or nagkos sa kanya para maging serial killer. So that could be historical background, 'di ba? Okay, okay kaya um, say for example, yung nangyari sa Marawi City, 'no? So alamin mo yung kwento bakit bigla nagkaroon ng Marawi siege, 'di diba? So uh, those are examples of uh, knowing the historical background of an event. Then uh, what is the category of research identifying the underlying meaning behind actions? and individual behavior okay? so sagutin nyo nga class hindi ko mahanap yung aking kan hindi ko mahanap yung aking tawag natin yung aking uh, control paki nyo na lang paki-check nyo na lang yung sagut nyo diyan sa kan sa aking uh, screen paki-check nyo na lang sagot nyo Anong sagot nyo dyan? para gumalaw naman yung mga kamay niyo ay eh, answer class insert ka lang yung ko kan ko diyan yung sagot ko diyan kasi okay. Hindi hmm, ko na ko limahanap wala na yung pa dito anyways okay so uh, the answer is uh, exploratory no nabanggit ko na to kanina no yung tungkol sa explore you explore okay uh, underlying meaning behind actions and individual behavior o bakit exploratory okay uh, okay underlying meaning no meaning behind actions and individual behavior okay so pag sinabi mong explaining naman that is explanatory. pero pag yung meaning mga behind the actions meaning ano yung bakit niya nagawang pumatay bakit siya naging killer? Ano pa yung mga tawag natin mga bagay-bagay doon sa kanyang ginawa? Sa so, bakit yun ganoon kanya naging behavior? Okay, that is exploratory. Okay, so four categories of research, descriptive, exploratory, explanatory, and evaluative. Now, pag-usapan natin. Kasi mga usual naman natanong tanong sa board exam. Okay, descriptive. It defines and describes the social phenomena under investigation. Okay. Ano 'yun? Assuming nag-aaral ka ng uh, tawag natin ni research mo yung tungkol sa tungkol sa mga security guard, 'di ba? So ang study mo tungkol sa security guard. Ngayon ay uh, gusto mong i-describe. Gusto mong uh, alamin yung assuming yung profile, yung profile ng mga security guard. Sino mga nagsi-security guard? Okay. Okay, una, pwedeng yung kanilang uh, kanilang gender. Tapos pangalawa, 'yung kanilang mga academic uh, academic uh, we call it academic qualifications. Sino mga sino mga 'yan? Tapos uh, uh, mga married ba ito or mga single? Okay? Pakarami so, 'yan. So, ano yung reason, 'di ba? Then you describe assuming na nakita mo sa yung uh, tawag natin sa yung study na 25% or 2% or 20% ay mga babae, 80% ay lalaki. So, paano mo describe 'yan? Dos 'di sabihin mo lang uh, security guards in the Philippines are comprised of 20% female and 80% male. So, yun. You just describe it. Just describe. Kung ilan yung babae sa kalalaki. So, that's descriptive. Tapos, lagay mo doon, napansin mo na ang security guard ay uh, mas marami doon ay mga tawag natin, mas marami doon yung mga uh, college graduate na hindi pumasa ng board exam. Sabi natin, na sa findings mo ay uh, 85% ay mga either high school graduate or college graduate or college level na hindi nakapasa ng board exam. So ilagay mo doon that security guards in the Philippines are mostly okay, non-board passer. O mga ano ang, uh, ilagay mo, describe mo. Eh. describe mo, mo lang eh. Tapos, describe mo bakit dumami ang uh, nag-security guard, nala mo yung reason. So di ilagay mo doon na ang nakita mong reason is lack of employment. Di ba? Lack of employment ang uh, tawag natin ang reason kaya sila nag-security guard. Dilagay mo doon that uh, security guards in the Philippines are motivated by lack of employment or the cost of uh, the cost of uh, people joining the industrial security is uh, due to lack of employment. So, yun ang describe mo lang. That the same uh, simple as that. Okay? So, descriptive research designs help provide answers to the question of who. O, sino sila? Nilagay mo doon 20% female and 20 80% male like that no Now gusto mong i-describe din ang criminology mag research ka sa criminology di ba tungkol sa mga criminology student so just describe yung findings mo sino mga criminology students ilan ang average sa babae sa lalaki at uh, sino sa kanila ang may mga kapatid sa serbisyo or may mga magulang nilang sa serbisyo so depende sa findings mo dinli describe mo lang yung findings mo okay So uh, it provides answers to the questions of who, what, where, where, and how associated with a particular research problem. Meaning, yun ang sabi ko kanina, yung tungkol sa security guard. Okay? A descriptive study cannot conclusively assert in answers to why. Meaning, hindi mo masagot, bakit sila di Diba? Ang sinasabi mo lang, dinidescribe mo lang sila. Ayan. Kung sino sila, Anong edad ng mga ito? Ayan, ganun yan. Okay, so you do not necessarily answer yung why niya. Descriptive research is used to obtain information concerning the current status of the phenomena. Say for example, bakit biglang dumami ang criminology? O, oh, di ba? Criminology students, di ba? Dami. Diyan sa data center, umabot na yata silang 20 plus yung first year nila. I don't know sa NU kung umabot na rin sila ng 20 sa kanilang first year. Karamihan class, karamihan sa the whole Philippines. Ang daming criminology students kayo. Grabe. Oh, grabe. Uh, dati nga yung isang pinagtuturoan ko sa Pampanga nung last year nagtuturo ako sa kanila. Ilan lang yung section ng first year? Dalawa lang. Pero ngayon yung first year nila, sampu na. Di ba? Kasi Alpha, Bravo, Charlie, Delta, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Ah, oh, 11 pala. Kasi hanggang section kilo sila. Di ba? Hanggang section kilo sila. Marami. ba? Diba? So, dumami bigla. Yun ang pagdaba Ano, ano kayong i-describe mo? Bakit ka biglang dumami criminology? Alamin mo, no? Alam mo, alamin mo kung uh, uh yung sino mga ito. Di ba? At uh, ang tawag natin na uh, yung uh, yung reason bakit uh, dumami yung mga tawag natin yung mga criminal students okay what about uh, -current, current, uh current status no so for example ang research mo the state of the art of the crime laboratory of Ilocos Norte or the state of the art of the PNP Crime Laboratory of Region 1. Ano yon? Parang sinasabi mo lang kung ano yung status ngayon ng mga ng mga crime laboratories ng PNP sa Region 1. Parang pumunta ka sa Pangasinan, alamin mo yung kanilang crime lab, ano mga nandoon, sino yung mga personnel nila, okay, ano mga trainings nila, ano mga anong anong yung kanilang mga courses, tapos ano yung mga equipment nila, Magano'n. So, inaalam mo lang. Tapos, punta ka sa La Union, punta ka sa uh, Ilocos Sur, punta ka sa Ilocos Norte. And then, ikukulate mo lang yon. So, describe mo lang ano yung, ano yung na-found out mo as to what, where, what, uh, or who, like that, no? Okay, yun ang uh, natawag natin descriptive. Okay, so ano pa? Assuming, nagkanda ka ng study ng profiling, di ba? Yung, uh, kinuha mo yung profile ng inyong uh, munisipyo, profile ng mga young people okay yung mga ages uh, 25 below or ages 25 to sabi na 'yan 25 to 17 years old 7 25 so uh, alamin mo lang yung status nila okay uh, sa yung munisipyo ilan sa mga aged 17 to 25 ang nag-aaral ilan ang may asawa na okay ilan ang mga nasubukang mag-college ilan ang nag-graduate ng college ilan ang professionals so, parang ganun describe mo lang So that is descriptive profiling. Exploratory, okay, conducted for a problem that has not been clearly defined. Exploratory research helps determine the best research design, data collection, method, and selection of subjects. Okay, saan o yan? So, uh, hindi pa clearly defined. So, para siyang, sir, hindi ba yan parang, hindi ba yan parang, uh, grounded jury. Ang grounded jury kasi gagawa ka ng jury mo. Mag-establish ka ng jury or mag-revise ka ng jury. Samantala exploratory, explore mo. Okay? Assuming, wala pang, wala nag-aaral kung bakit biglang dumami ang criminology schools. Uh, bakit ang daming nag sa criminology. No? Halos tatalunin na niya ang uh, education na dati. Ang education ay pinakamarami. Di ba? ay e bakit ngayon biglang uh, halos magkaparehas na yung dami ng criminology at saka dun sa education. Baka, baka sa susunod mga taon, mas marami na ang ban. Mas marami na ang tawag natin ang criminology kaysa education. Kasi kapag 30,000 na nag-exam sa criminology, maabot ng 100,000 yung education. So baka maging ganon. Ano? Ayan ang, uh, sa mga susunod na taon. So alamin mo, bakit kaya? Okay. At wala pa nag-explain yan. Bakit? No? Exploratory. Okay, it will help you determine the best research design, data collection method, and selection subject. Ibig sabihin niyan, sa exploratory kasi, pwede mong in-explore tapos pwede ka pang mag ng research ulit para makagawa ka na ng mga research design or data collection method. Okay? At sino yung mga dapat mong mga subject to research. Okay? Then the result of exploratory research are not usually useful for decision making by themselves but they can provide significant insight into a given situation. So, tulad ng ang research mo, gusto mong malaman bakit biglang dumaming nag-enroll sa criminology. Sino ba ang mga ito? Di ba? So, basically, wala kang sinasagot na, na problema. Wala. Kundi, uh, inaalam mo lang. Kaya Inaalam mo lang bakit, uh, bakit dumaming. Uh, so, pwede mong sabihin na uh, pag na-found out mo, na-explore mo, na sinabi nila na kaya sila nag-criminology kasi Uh, maganda na yung image ng try bureau. Oh yun, so pwedeng ganun. Okay. You can just only give an insight on that particular uh, phenomenon in which uh, dumami na ang mga nag-enroll sa criminology. Okay? Bakit ganun? Kala ko nasarap si Mrs. Minumulto ako tanghaling tapat. Alam mo may nakaupo sa harapan ko sa isang computer. Ngayon kay wala pa lang tao. Yan. Tanghaling tapat may nagpapakita sa akin. Boyan. ano. Oh, o guni-guni ko lang. <laughs> Parang isang reviewer, no? Uwi na raw sa probinsya. Tapos kaya daw siya uwi na ng probinsya kasi araw-araw daw nakikita niya daw si nanay sa katatay niya. Namimiss daw na niya. Di ba? Okay. Tapos yung isa namang lalaki, namimiss daw niya mga magulang niya. Kaya uwi na daw. Tinignan ko yung profile niya sa Facebook. Hindi yung kanyang magulang kanya namimiss. Nagkita ko maganda yung girlfriend niya. <laughs> Sabi ko namiss niya siguro girlfriend niya. <laughs> yung, uh, tumatawag dito sa akin. Hindi ko ma-stop to. Saglit lang sa bang. Ito matawag yung anti ko Yung anti kong presidente ng senior Okay, so category of research Question that seeks to determine The effects of an intervention On an individual behavior Yan, so, ano yun? Uh, say for example Okay uh, Gusto mong malaman Kung uh, Effective ba yung mga bahay silungan. Okay, effective ba yung mga bahay silungan doon sa reformation ng mga deviants? So, okay. Yan. So yun, evaluate yun. So anong nangyari sa mga bata nung sila ay na-confine sa mga bahay silungan sa so, nang DSWD? Ano nangyari? Sila ba'y bumait? Or sila mas naging malala? O, oh, di ba? that's evaluative research. Inalam mo kung uh, Okay, naging effective ba yung uh, rehabilitation program ng uh, provincial jail ninyo or uh, district jail ninyo? So that's the no? Ano yung intervention doon? Yung pagkakulong, yung mga nila, yung mga program nila, no? Ayun, may, may tumawag sa akin, yun nga at Sumisipot din uh... po sa program. Eh uh, mag-stretch muna kayo, stress lang. So, Tatawagin ko lang si Mrs. Agustinat

Hey, class balik tayo, no? Ayan. Okay, so there you are, no? Uh, underline nyo lang yung effects of an intervention. Or effects of a program, like that, no? So, hindi necessary na ganyan. Basta ang gantong idea ng evaluation, meron kang ginawa, inaalam mo lang kung naging effective or efficient. Say, for example, gusto mong malaman yung yung uh, tawag natin yung paglalagay mo ng uh, ng uh, traffic patrol or na uh, ng uh, paglalagay mo ng mga patrol officers sa yung barangay. Okay, Nagdagdag ka ng kuan, nagdandang ka nang patrol officers sa barangay at uh, dinamihan mo yung pagpapatrol nila, mga barangay tangad, no, mga barangay tanod, di ba? Ayun. Mga uh, barangay Tagay. Okay? So dinagdagan mo yung kanilang patrolling. Ngayon, after one month, alamin mo, nabawasan ba ang violation ng curfew or nabawasan ba ang, uh, ang uh, mga nagnanakaw. So parang ganon. So gusto mo lang ma-evaluate. No? Parang ganon. O so, kaya yung teaching uh, techniques. So, for example, uh, after uh, two years or three years, okay, or itong mga, yung mga iba sa inyo, lang, di ba, nag-online kayo. Tapos yung mag-graduate next year, nag-online. So gusto mong pag-aralan, gusto mong pag-aralan yung mga yung effect ng nag online online lang purely online si so, for example gusto kong pag-aralan yung yung tawag natin yung resulta ng mga nag-online review lang at saka dun sa mga nag face to face gusto kong alamin yung tawag natin yung yung uh, effect ng program na yon whether uh, effective ba yung online o hindi diba na education nila ayan so that is evalu evaluative ang tawag doon diba I uh, I'll give you now an idea class sa aking findings. Uh, mas effective yung tawag natin yung face to face. Uh, mas effective siya kaysa dun sa online. Okay? Nakita ko na lang diyan sa diyan sa Ilocos Norte sa DCCP kasi karamihan online lang sila, online tapos five days sila. Nakita ko kulang. Okay? Kasi yung ibang mga site namin, okay naman ang resulta. Ah. Pero yung mga yung mga tawag natin yung mga pure online mas malaki yung diferensya ng kanila ng result okay? kasi sa online kasi kunya ni eh, uh, may iba sa inyo hindi man nakikinig tawag sing mga iba pag humina yung signal ko dinyo ko marinig humina rin signal niyo dinyo ako marinig di ba maraming factors kasi na involve dito yan. okay anyways yan ang idea ng uh, natawag natin ng uh, evaluation then moving on explanatory on the other hand You identify the cause and effect of social phenomenon then you explain or uh, you're going to establish any causal relationship between variables maybe term explanatory ano yon variable say so, for example gusto mong uh, malaman whether uh, yung uh, tawag natin yung pagiging strikto ng mga teacher at yung performance ng estudyante sa board exam ay merong bang uh, relationship paano yon normal yung explanatory pwede yan quasi pwede yan quasi uh, experimental pag sinabing quasi experimental para siyang experimental assuming ang ginawa mo yung yung batch ng batch uh, ng kwan uh, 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 batch ng isang batch uh, ng isang pumasok sa criminology, ang mga yon ay medyo lax yung yung ginawa mo from first year to fourth year, medyo lax yung dealing mo sa kanila. Tapos yung isang batch naman, sumurod yung kalahating batch, kalahating batch naman nila ay assuming tagdala tag, tag uh, apat na seksyon. Yung apat na seksyon ay stricto, yung apat na section hindi stricto. Mula nung first year sila hanggang fourth year. Okay, so that, that is what you call quasi-experimental. Then, nag-boarding exam sila. Ngayon, ano yung nakita mo? Okay, parehas ba yung performance nila sa board exam or uh, magkaiba yung performance? Okay? So meron bang relationship? Ano yung variable mong una? Yung variable mo na natawag natin yung stricto na uh, stricto na monitoring or stricto na teaching uh, style sa mga estudyante. Okay? At saka yung result ng board exam. Yan ang variables mo. So ang tawag natin yan, mga correlational studies ang tawag natin. Okay? So pag nakita mo na tawag natin yung mga inistriktuhan mo ay talagang napaka significant yung difference nila sa boarding exam talagang mas marami sa kanila ang talagang pumasa kaysa yung mga hindi stricto So from there you can say na uh, mayrong relationship ang istrikto na patnubay uh, na sa mga bata kay doon sa effect sa result ng board exam so you you can uh, explain that explain mo na ito mayroon siyang significant uh, relationship pero pag napansin mo na kunti lang yung diferensya, hindi significant 'di ba yung pumasa dito ay 85% pumasa dito ay 80% so parang 80 85 parang kunti lang so pwede mong sabihin explain mo na walang walang effect walang relationship ang uh, teaching style na stricto, okay, at uh, relaxed relax na strict na relax na teaching style dun sa result ng board exam. So, explain mo ngayon. No? Explanatory. Okay? So, the emphasis here is on studying situation or a problem in order to explain the relationship between variables. Explain mo. Kasi sa stricto na sa stricto na uh, teaching ay talagang minomonitor. Okay? Tinitignan talaga kung nag-aaral mga bata. Tapos pati yung kanilang uh, sa classroom, talagang stricto yung sistema. So explain mo. At na-develop doon yung learning habit. Parang ganoon. Okay? So sa akin, sa akin class, uh, mayroong epekto sa behavior ng mga bata. Yung stricto. Mayroong class, mayroon. Sa review center na lang, alam na alam ko na yan eh. Pag nanggaling sa ganitong eskwilahan, alam ko na yan kung anong klaseng estudyante yan. Pag nanggaling sa ganitong eskwilahan, alam ko na yan kung madaling turuan at mababait mga yan pag galing sa ganitong eskulaan, ako, hindi ako magkamali. Yung mga estudyanteng yan, either mabait or pasaway yan, Alam ko na yan. Kasi makikita ko doon sa pinanggalingan ng eskulahan, yung stricto na patnubay ng mga guro at hindi stricto patnubay ng mga guro. Diba? Napansin ko, pag yung mga stricto ang patnubay ng mga deans nila sa guro nila, pagdating sa review center, madaling disiplinahin. Madali silang sumunod. Kaya makikita mo sa behavior nila. Pero yung mga school na pupunta sa akin, na alam na alam ko na medyo complacent yung kanilang sistema sa school, pati yung uh, kanilang din, naku, pagdating sa review center, naku, sigurado ako niyan, mas marami sa kanila pasaway. Marami namang mababait, pero marami sa kanilang pasaway. No? So, ang tawag, may kondon na ang dyan is, if I'm going to study on that, and I'm going to try now to uh, find out the explanation as to the relationship of strict uh, parenting by the uh, school to their uh, students, okay? Kung meron itong epekto dun sa kanilang uh, behavior after na mag-graduate sila, uh, I will be doing what you call explanatory research ang tawag doon. And that is also quasi-experimental, no? Ganun yung class. Kaya no offense meant, ha? Huh? No offense meant. Kung sa Pangasinan, pag anong eskwilahan yan, alam ko na kagad yan. Ha? Pag ganun, ganun, ay, alam ko na yan, di ba? Uh, isa asahan mo na yan. Sabi ko, asahan mo na yan na ganyan lang mga estudyante na yan. Pag galing ng laon yun, ah, asahan mo na yan kung anong iskulan sa laon yun yan. Okay? Uh, kapag sa Ilocos or Al, asahan mo na yan. Ganyan mga estudyante yan. Pag sa Norte, ah, asahan mo na yan. Ganyan mga estudyante yan. Kasi, uh, nakita ko yung effect kasi may relationship talaga yung yung stricto na pamamara, pamamalakad sa school dun sa maging behavior ng bata. Nakikita ko yan eh. Pag nandito ako, nandito ako sa review center, Tagal-tagal ko ba namang nag-handle ng iba't ibang schools? Kaya pag yung mga nagtatanong sa ah, akin, yung mga, estudyante doon, ganito mga style ng mga estudyante doon. I, I'm referring to the generic uh, attitude of the student. Okay? Moving on. Explanatory research. You may find, for example, that a cursory analysis of quantitative data on manufacturing scrap rates shows a relationship between scrap rates and the age of the machine being operated. Ano yan? Ito naman, research naman to sa paggawa ng paggawa ito ng isang product. Assuming tailoring, ano? You know? Tailoring yan. Okay? So, pag sabing cursory analysis of quantitative data, anong ibig sabihin ng cursory? Ayan. Alam niyo yung pag kayo ay nagko-computer, yung cursor na tinatawag, cursor, di ba? Yung cursor na yon, yun yung nasa una para bago ka mag-type, nandun yung marker mo, cursor, tawag. Kaya pag sinabing cursory uh, cursory para pernilya or cursory equipment cursory to manufacturing of illegal drugs ibig sabihin ano yung mga raw materials na ginagamit sa droga ano yung mga equipment na ginagamit para mag mga cursory uh, items ang tawag doon Kapag sinabing cursory pag nagtatype kayo makita mo yung cursor niya doon ka mag-start na magtatype. yon Kaya pag sinabing good parenting is cursory to good behavior ibig sabihin sinasabi mo na yung pagiging good behavior nag-start yan sa nag yan sa mabuting parenting parang ganon di ba uh, excellent performance in the boarding exam is cursory to uh, cursory to or uh, yeah uh, strict uh, parenting of the school is cursory to excellent uh, performance sa boarding exam so yun ang cursory to mga nauna So niya, the cursory analysis of, uh, analysis of quantitative data on manufacturing scrap rates. Yan. Shows a relationship between scrap rates and the age of the machine being operated. Anong ibig sabihin niyang class? sabi niya na pag nagmamanufacture sila, kay yung kapag uh, nagkaroon ka na ng study kung ilan, okay, ang mga nagiging scrap mo, yung ibig sabihin yung mga okay, yung uh, nagagawa mong scrap, yan. Okay? ay uh, alam mo na kung uh, yung machine mo na ginagawa, ginagawa ginagamit mo para pag pag, ma, pag manufacture ng scrap 'yung mga scrap yung mga basahan di ba para naron 'yung mga pinagbibili sa mga cities na mga square sphere or round na mga basahan tatlong uh, three pieces 5 pesos para naron okay so mga yun, ang ibig sabihin niyan no yung kapag ginaalam mo muna okay pag uh, nagkaroon ka na ng analysis kung ilan ang ma-manufacture -ma mo na scrap, no? Okay? Ay natawag natin, alam mo na kaagad, okay? Okay, na yung kung gaano kadami yung ma-manufacture mo sang araw is depende sa machine. Ibig sabihin, sinasabi mo 'yan na the younger the machine, the newer the machine, the more efficient to, mas maraming mas maraming uh, mas maraming uh, mapo na scrap, parang ganoon. Pero kapag older na yung machine, bababa na yung kanyang efficiency okay at bababa na rin yung kanyang manufacturing rate ng mga scraps yung idea in addition you might collect qualitative data to explain the reasons why customers of your company rarely pay their bills according to the prescribed payment terms yan ano yon pag sinabing collective data okay alamin mo bakit hindi kayo nakakabayad ng ayon sa napag-usapan di ba Okay, for example, kapag kayo ay salon, di ba? Kayo mga naglulon ng motor, yung mga yung mga diyan na uh, ang yabang-yabang, Yun pala hindi pa nababayaran yung mga motor nila, di ba? mga <laughs> young people na ganyan eh. Yabang-yabang na ka-motor, naka-inmax ka pa. <laughs> Pero hirap na hirap magbayad ng tatay mo sa motor mo. Yan, okay. Gusto mo lang magka-chicks, di ba? Okay. Pag gusto mong uh, manligaw, hindi dapat Inmax ang motor mo, hindi dapat Mio, di ba? Hindi dapat Aerox. Ang bagay niyan yung alam niyo yung Honda, Honda XRM, di ba? Ano Honda XRM, di ba? XRM ang basa nila sa English yon, pero sa Ilocano, Honda XRM. Yon ginagamit yon. Yan, um, okay, nang pang arm di ba? <laughs> Yan pangligaw, okay. Ayan. So, kidding aside class, no? Kidding aside. Okay? So, di ba, pag kayo'y nang, nangutang ng mga motor ninyo, di ba? So, ngayon, uh, may mga prescription, anong magkano babayad, kailan sila magbabayad. Ngayon, ang gagawin mo ay uh, bakit tayo daming din nakakabayad ng on time ayon sa napag-usapan. So, kung ng quali qualitative data ngayon, tatanungin mo sila. Tanungin mo mga tao, anong reason? Anong reason bakit diya nakabayad? Okay, anong reason? Eh, biglang nawala yung Uh, biglang nawala yung trabaho ko, biglang humina yung business ko, maganyan, di ba? Biglang bumagyo, maganyan, di ba? Na, nawala yung aming pinagkakakitaan. di ba? Okay? Biglang dumami ng mga bayawak sa aming barangay, naubos lahat ang mga manok namin. Kasi eh, pag bayawak ba naman na naglalakad, no? Naglalakad, dalawang paa, tapos may buhok na bayawak, di ba? Delikado yun. Maraming kakainin yun na manok, di ba? <laughs> so, alamin mo bakit mga reason. Okay? Then explain mo kaya pala maraming mga namungutang na motor na nakabayan kasi unang-una affected yung kanilang yung kanilang uh, yung kanilang uh, how do you call that? yung kanilang uh, income generation activities ayan yung mga trabaho nila Then moving on, evaluative research. I already explained this kanina. Alamin mo kung ano yung nangyari sa programa na yan. Naging effective ba? Di ba? ano nangyari? Bumait ba yung mga bata? <laughs> Bumait ba sila? Okay. So, parang uh, sa akin yan eh. Uh, nagkakandak ako ng tawag natin ng multi-stage research. Di alam ng mga sundyante. Nakandak ko yan. Tapos kinocompare ko yung, yung mga data. Then inaalam ko kung naging effective ba. So, paano mo malalaman yan? Pwede mong tanungin mismo yung customer. So, pwede mong tanungin sila kung uh, tawag natin kung Uh, effective ba or efficient ba yung programa. Parang yung ganito, yung ginagawa klas sa mga store, sa mga restaurant, na may nakalagay doon yung mga suggestion, suggestion box, parang ganon. Assuming, suggestion box mo, assuming meron kang program doon, tapos uh, ilalagay mo doon uh, kung ano yung kanilang uh, suggestion o ano yung kanilang evaluation. Ano yung may tanong doon, ano ang uh, Uh, ikaw ba'y satisfied sa ganitong uh, program ng aming store? Ikaw ba'y uh, satisfied sa pag-asikaso sa'yo? Okay. Babalik ka pa ba? Nabibili rito? Diba? Parang gano'n okay. So ang tawag doon ay uh, Evaluative yun, evaluation You're trying to evaluate kung uh, yung ginawa mong programa Assuming yung programa mo ay uh, sa store niyo ay uh, mayroong pagkapasok mo pa lang ay mayroon ng isang uh, sales representative na sumasama sa iyo sinasabi niya sa iyo explain niya sa iyo mga presyo mga pros and cons ng product so pwedeng ganoon may mga ganun store kasi na pag yung kanilang para dumami lang yung sales nila ay may marami silang mga kwan marami silang mga mga sales clerk na lumalapit doon sa mga tawag natin uh, lumalapit doon sa mga customers tapos nag explain sa kanila. May mga ganun. Say, so, for example, punta kayo sa Ace Hardware o kaya sa SM or sa sa Robinson diyan sa lawan. Kita niyo, dami-dami ng mga sales rep. Minsan lumalapit sila. Okay, para mag para kausapin yung mga customer. Sila mismo nagsasabi. Okay? At uh, kaya bakit marami silang mga sales rep eh, para silang walang nabibenta. Well, uh, ang kun kasi ng mga Robinsons, ang SM at ang mga similar na mga institution class ay customer service sila. Customer service. Kaya meron silang customer service relations. Kaya yung mga security guard nila, under sila ng CRS manage, manager, customer relations services manager. Yung yung uh, security nila. Kasi ang security guard sa mga mall ay hindi lang hindi lang magguwardya ang purpose ng mga yan, kundi mag-provide ng good service uh, uh, good customer service ang pinoprovide ng mga 'yan. Okay, kaya magalang 'yung mga kuan, magalang 'yung mga mga security guard sa mga mall. kaya mga nakasubok mag-guardia. Okay? Na tinuturuan kayo na dapat maganda 'yung pakikipagrelasyon niyo sa mga sa mga tawag natin sa mga customer. Uh, sa pakikipagrelasyon, meaning 'yung relationship niyo, hindi 'yung makipagrelasyon kayo sa kanila, ah. Okay, ba? Delikado 'yon. So determination of the results attained by some activity, whether a program, a drug, or a therapy, or an approach, or nursing approach, diagnosed to accomplish some valid goal or objective. Yeah. And so, parang yung kanyang class, parang yung in-house, yung in-house program na yan. Okay? Dati kasi ang in-house talaga namin is 10 days lang. Actually, 7 days nga lang in-house namin nun eh. In-house. Tapos, kino-compare ko yung mga result. Kasi sa akin nung nung nag-review kasi ako, hindi naman talaga ako nag-review ng formal ano. Na na nakikinto ko na yan sa pag nag ako. Hindi ako talaga nag uh, nag-enroll. So maraming reason, uh, maraming reason bakit ako nag uh, nagka-pag-review noon. Unang reason is uh, kulang yung pera, di ba? At uh, marami akong dapat bayaran. Pangatlo, ay pangalawa, may tatlo na akong anak. Okay? So, at may business ako, so wala akong time. Then, pangatlo na reason ay uh, may kaso ako. Huh? No? Na kasuan ako ng homicide through reckless imprudence dahil namatay yung na uh, accident aksidente ko. Pangapat na reason ay uh, yun, kayabangan. <laughs> kayabangan. Hindi ako niniwala sa review. Parang <laughs> ganoon. Parang wala, wala akong believe sa review. Basta sa akin lang is uh, magsa review No? Yan. Wala lang, parehas lang naman yung babasahin sa kapag aaralan Yan ang thinking ko. Kaya kahit sabi ng aking din, sabi niya, Bernard, eh, mag-review ka. Wag ka na magbayad. Basta mag ka sa review. O di, wala na. Ibig sabihin nun, di ko na problema ang pera. Okay? Ang problema ko na lang is mag -attend. Okay? Pero isang reason is wala akong time masyado mag-attend. At sa pangalawang reason nga, yung sabi ko, parehas lang naman yung pag aaralan Di ba? So, hindi ako believer ng review that time. Ano? Yan. Okay. So, ngayon, uh, kasi kaya ako in-offer na libre na mag-review kasi nga, bet nga ako ng uh, University of Baguio ng araw na mag-top sa board exam. Okay. So, hindi ako sumama. Uh, Nag-sit-in naman ako minsan. nag -in ako. Uh, pero, medyo nainis ako sa pinag sit ko kasi tinignan ko yung criminal law. Yan. So, pagdating ko doon, uh, doon nga ako sa criminal law kasi hindi ako satisfied sa criminal law ko. So, as usual so naman, ganyan ang criminal law. Gusto nila criminal law. Criminal jurisdiction naman gusto nila. So, Pita ko ako sa criminal law. Uh, book two. Problema, half day pa lang or half day na, ang na-discuss lang namin, Article 125, 126, mm -hmm. 127. Na-discuss. Bakit? Yung arbitrary detention. No? Pinag-usapan yung uh, arbitrary detention, delay in the delivery of a uh, detained person to proper authority and delay in the release of uh, editen person. Hindi <coughs> na pag-usapan. Ang takao, Apat na oras yun ang discussion. Yun ang naglilipatian yung mga polis na mga nagre-review. Nakasama ko tatanda doon. Di ba? E sabi ko, pag ganitong review, walang mangyayari na mag-review. Yeah. Ngayon, ang board exam namin sa Manila. Eh, okay, problema, di ko alam pasikot-sikot sa Manila. Okay? Di ko alam pasikot-sikot doon. So, uh, mayroon naman kamag-anak si Mrs. Mga kapatid, kanya lang, sabi ko, baka malate ako punta sa board exam. So sama na lang ako sa mga mga taga school namin na tawag natin mag-exam sa Manila para sumali na lang ako sa kanila. Pero noon ang sa kanila six days, Six days na in-house. Pero ang problema, yung tatlong araw board exam, yung tatlong araw lang ang kuan ng parang may review. So sumama na lang ako. Pero yung yung uh, review na yon, hindi siya formal. Parang kumbaga yung barracks kasi namin malaki siya parang uh, marami magko-complain yung mga Twitter ng mga review sa bagyo. Ko-complain sila. Okay? Pero ang totoo, mas malala yung sitwasyon namin sa Manila, sa Sampaloc, tinanaw namin. Alam niyo yung barracks ng parang sundalo na on daming mga double deck, triple deck ng habang hall. Halos yung isang hall, eh, parang isang daan na yata kayo dun sa isang hall. Tapos tatayo lang yung magle-lecture sa dulo. Yan sisilip ka lang sa may double deck mo, ganun ka lang doon sa gitna, yon. Okay? So ganun yon. Ang mahal-mahal pa ng bayad namin, no? Yung walapang uh, wala pang review fee yun, ha? kasi uh, iskwilahan naman yun ng kwan, hindi naman review center. So imagine yung anim na araw, 3,500. And that was 1997. That was 25 years ago. ba <laughs> Kung i-multiply mo na ngayon, eh siguro baka kon na yon, baka 20,000 na yon ang presyo or 15,000. Sa six days yun ah, na hindi pa review yon kundi kumbaga yung mga teacher lang namin eh punta lang dun isang oras parang mag Q&A ng limang uh, limang question or sampung question o oh, class. Uh, please take note of this. No, malabas sa orders, ganun lang sila. Kaso iwan na naman kayo, magbasa na naman kayo, parang ganun. So parang binayaran lang namin sa six days na yun na 35 yung tirahan namin sa yung pagkain namin. Okay? Wala kang magawa, no? Kasi yun ang presyo nila eh. Okay? Yan. So, parang nakikinig lang ako. Pag may pupunta ng one hour or 30 na mag, uh, mag-share lang ng kanilang idea, mga pahabol lang ng question, parang gano'n. Nakikinig lang ako. Di ba? Okay? But of course, that time, di ko na naisip yung bayad. Uh, six days, three, five. And that was uh, uh, 25 years ago, no? Eh, na naunawaan ko kasi mahal ang bayad sa Manila mahal ang pagkain sa Manila, no? Okay, so ngayon, nung nag-exam ako, may mga may mga yung mga sinabi nila ng Q&A, may mga may mga lumalabas sa board exam. Okay, may mga tawag natin, may mga eksakto sa sinasabi nila. Uy, ayos to, nasabi to kagabi anong uh, pumunta sa nag uh, nag nagrationalize sa amin ng 30 minutes or 1 hour. Ayos to. Ay, uh, alam ko to, nabanggit to kahapon. Kaya hindi yan yung sagot. Ganun. Tapos, pag ibas mo ng exam, uh, tinatanong ko sa mga klasiko. ko, ay, ading, anong sagot nito? Sabi nila sa akin, manong, na-review yan, di ba? Na-discuss sa lecture. Sabi ko, hindi nga ako nag-review eh. Sabi ko, kaya di, di ko narinig. Hindi na, lecture. Pero nasa notes yan. Eh, sabi ko, paano ko nga alam yung notes? Hindi nga ako nag-review, kaya wala akong notes, sabi ko. So, from there, na-realize ko na importante palang mag-review, di <laughs> ba? I began to become a Uh, we call it a believer of review actually. Kaya yung mula nagturo na ako, ring kabis ko mga bata, mag-review kayo kasi gano'ng kay katalino, mayroon din kay kayong maatutunan doon, may maalala kayo doon, may may ma-discuss doon na hindi man ito sakto sa board exam at least magkakaroon kayo ng idea. ba Kaya naging believer ako ng review actually. Okay? So ngayon, uh, yun ang mga ginagawa namin sa sa University of Baguio. In-house -in namin. Tapos nung nasa UC na ako, uh, in-house -in na namin yung mga reviewi namin, no? Matagal pina namin yan ng uh, natin dati. Uh, sa kanila kasi, sa sa school kasi, normally, walang additional review fee. Pag sa province kasi kayo pupunta, or punta kayo sa, tawag natin sa, punta kayo sa, uh, punta kayo sa mga iba't ibang review center, pag mag-final coaching ka talaga, mahal kasi may additional na bayad yun. May additional na bayad sa review. May additional yon Okay? Yun ang uh, idea nun. Pero kapag yung eskwilahan, ang nag- uh, nag-organize yan depende sa eskulahan. Kung yung eskulahan ay meron silang board operation fund, pwedeng ang binabayaran lang ng may estudyante yung kanilang mga pagkain lang sa katirahan doon lang, wala silang additional WV. Pero kapag yung school ay wala silang mga ganong mga pondo, ang mangyayari yan, yung mga estudyante mag-shoulder madadagdagan. Parang ganun ang idea niyan. Okay? Kaya do not blame your school kasi depende sa school yan eh, depende. May mga school kasi na pag nagka-graduate ng estudyante nila, wala na silang pakialam, parang ganun. May mga ibang school na talagang kahit hanggang sila ay mag board exam, may support yung school. So nagpapadala sila ng pera para yung mga estudyante nila ay uh, hindi na mag-review na lang bayad, parang ganun. Eh, review center kasi, may meron talaga kami dinadagdag na review fee, parang ganun. Okay, so doon sa UC, meron na kami ganun in-house. Uh, matagal lang ako nagbabantay. 1998. No, nagbabantay na ako ng mga nag-in-house. Uh, Actually, alam na alam ko 'yan kasi tabi lang ng bahay namin yung pinag inhouse namin. Ah, hindi dito sa bahay ko ngayon ha, sa doon pa kami ng compound noon. Sa government compound, okay? So, mura pa naman noon, mura pa you noon. Know, 100 pesos per day lang bayad nila sa upa, no? Para noon. Mayon, matagal minsan isang buwan. dati uh, uh, 10 days sa ginawa namin 20 days. So, effective. There, so naging number one yung tawag natin yung UC, University of Cordilleras. So from there, nevaluate na namin. Na-evaluate namin yung, yung program na yan, yung in-house. Yan. Kaya kalimitan yung mga nang galing ng UB, nang galing ng UC, yun ang programa talaga nila. Kasi nakita nila, na-evaluate nila na yung ganong technique na ini-inhouse yung mga bata, mas malaki yung chance or yung probability na papasa sa boarding sa yung estudyante. Ayan. Kaya dito sa sa Review Center sa Providence alam ko yon kaya nagkakandak kami ng in-house final coaching kaya hindi kami nagkakandak ng na mga tawag natin hindi kami nagkakandak ng na mga stay out na final coaching kasi pag stay out na final coaching maging useless siya kasi yung bata mayroon siyang choice na hindi mag-attend kaya ang ginagawa namin dapat walang choice yung bata kundi ang choice lang niya mag-attend parang ganon okay so yun ang idea nun okay so ngayon ah... Uh, kaya nung nakita namin sa dyan sa DCCP dati, 12 days lang yung kanila 12 days. Tapos mahirap nga sa dyan sa lawag noon, mag-combine ng NU sa DCCP. Mahirap kami, mahirap pang kami dyan noon kasi minsan pag uh, walang ulan dito sa amin, ang lakas pa ng ulan dyan sa, uh, sa norte. Lakas. Magkaiba kasing klima dyan eh. Okay? Sa norte saka dyan sa papunta ng Laon yun pang magkaiba. Minsan naman, malakas ang ulan dito sa parte ng La Union, wala naman sa norte, parang ganoon, okay? So minsan walang bagyo, lakas ang ulan diyan, kaya malimit uh, may problema kami sa travel, may problema kami sa review kasi malayo pinanggagalingan ng mga estudyante sa sa Ilocos Norte. So minsan hindi na perfect yung attendance. Kaya ginawa namin, ginawa naming uh, 20 days yung final coaching nila, okay? So tapos medyo tumaas naging naging uh, 80% yung passing or something like that mga 70 to 80% yung passing so the following year ginawa namin 25 days yung panahon ni uh, Sir JP Verdadero ninyo no okay yan nagle-lecture si JP sa review no kanya lang ayaw ko na maulit-ulit yung nale-lecture niya sa inyo kaya hindi ko siya masyadong uh, binibigyan ng schedule uh, kaya ni ko siya sa UC kaya nagle-lecture sa UC ng review si JP actually Okay. So ngayon, um, nung ginawa namin, nung panahon ni na JP Verdadero, naging 27 out of 28 yung pumasa. Okay, 27 out of 28. So isa lang sumabit, si Miss Santiago. Pero si Miss Santiago, bumalik siya kaagad na nag-review sa ACAP, pumasa siya kaagad. So yung batch nila, pumasa na lahat yun, yung batch nila JP. Okay. Uh, si JP kasi matalino ng problema, isang buwan lang din nag 25 days lang, lang nag-review yon, Hindi siya nag-review talaga na no during the regular review di siya masyadong nakapin kasi provincial jail officer siya no karon yun kaya mula noon yung mga norte group 25 days na sila na tawag natin nag in house at yun na sunod-sunod na na nagtatap performing yung DCCP so parang ini-evaluate namin parang ganun yun ang idea noon okay kaya bakit naging 25 days kasi nga may problema talaga sa review parang ngayon rin yung yung online marami talaga hindi nakikinig Maraming hindi dumadalo. Parang ganyan. Kanina, 45 kayo. 39 na lang kayo ngayon, di ba? Ganun yon Okay, so evaluation. Evaluative is you are trying to determine anong naging nangyari. Anong nangyari? May natulong ba yan? Or useless yan? Parang ganun. Okay? So kaya yun na nakita ko, mga anak, ano, na may effect talaga yung review. Kaya naging believer ako ng review talaga. Mayroong pumapasa na nagsiself-review. In fact, meron sa inyo. Kaya yung mag-self-review. Napapasa kayo. Pero yun lang medyo mas mababa yung chances mo. Papasa ka pero mababa yung chances mo na makakuha ng mataas na grado. palang ganoon. Okay, so moving on, you have the evaluative research. Evaluation study is made for assessing the effectiveness of social or economical or health programs implemented or for assessing the impact of developmental projects on the development of the project area. Evaluate the effectiveness of structured teaching programs on different topics. So yung tulad ng ginagawa ng mga teacher, yung, yung mga Uh, tawag natin yung yung uh, teaching styles. Alam nyo, kung akong tatanungin yung mga anak, gastos lang yung fourth year subject niyo na yung course audit niyo. Gastos lang yung course audit. Uh, hindi ako sumasang-ayon doon sa course audit kasi na-evaluate ko na 'yan eh. Na-evaluate ko na yung effect niyan yung course audit na yan. Ang ang mangyari kasi yan sa course audit na yan. 'Di ba mag uh, sa fourth year kayo, meron na kayong binabayaran na review. Okay? Ang tendency niyan, nagre-review na kayo, fourth year pa lang kayo, eh, hindi pa naman kayo mag-take ng board exam after graduation eh. You will wait again another, uh, assuming nag-graduate kayo ng March. Hindi naman kayo mag-exam ng June kasi hindi habol yung papers ninyo. So mag-exam kayo ng December. Imagine nag-graduate ka ng March, so nag-graduate ka ng April. You are going to wait for eight months. Okay? Or eight or seven to nine months, maghihintay ka. So yung ni-review mo nung fourth year ka, wala na. Okay? So additional gastos lang 'yun sa mga sa mga fourth year actually. Di ba? Ngayon ang tendency noon, dahil nakapag-review nakapag review ka na ng fourth year, eh, yung review mo ng fourth year lang 'yun. Hindi siya ganun ka comprehensive. Ang tendency noon, hindi ka na magre-review pag graduate mo. Okay? So ganun ang nangyari sa University of Baguio. Nung nagkaroon ng course audit sa University of Baguio, Okay? Biglang naumay yung mga bata na how do you call that? Na kumbaga na over familiarize na sila. Kaya problema ng University of Baguio noon kapag review time na, wala nang pupunta. Wala na, kukunti na lang ang mga nag attend Kasi ang isip ng mga bata, gumastos na sila ng fourth year ng additional fee, tapos magagastos na, uh, parehas lang naman, ganoon, ginagawa nila. Lalo kapag di sila mag-invite ng mga ibang review uh, lecturers, parang para sa kanila it's an uh, essential na kaya yun ang, result na sa board exam tagal nilang nakarecover naka, naka okay talagang nawala sila sa top performing tagal nilang nakarecover because of that course audit okay kaya dyan sa inyo sa, sa my school na ko yan yung programa na yun na binigay ng kids actually na-evaluate ko na yung class uh, parang sabi ko useless yan uh, totoo yan kasi Uh, you're just adding expenses sa mga estudyante. Lalo pag pinahawak pa sa review center, mas malaki yung babayaran. ba? Diba? Hindi naman kasi pwedeng hindi pahawak sa review center yan. Kasi tendency ng mga bata, pag yung course audit ay uh, review yan ng mga subject nyo ng first year to fourth year. Na? Tapos ang magle-lecture sa inyo, yung mga teacher nyo rin nung college kayo, wala na, wala ka ng ganang mag -appen. kasi oh, parehas lang naman, kikintunisir yan, parehas lang naman, di ba? Kaya ganun ang ginagawa ko sa, sa province, medyo pag ganong June exam, medyo iniiba ko yung kwan, iniiba ko yung mga lecturer. Kung mag-invite man ako ng lecturer, iba na yung ile-lecture nila, parang ganon. Kaya parang si Ma'am Stephanie nyo, uh, iba yung lecture niya, parang ganon. No? Mag-invite ako ng mga bagong lecturers, iba na naman. Kasi napansin ko kasi ng mga estudyante, kahit ako personally, kapag yung discussion ko nung nakaraan, eh, same yung didiscuss ko sa kanila, sa mga retaker, mapapansin ko, hindi na makikinig. May mga umaalis, hindi na mabalik. Nagbabasa na lang sa kwarto nila. Okay, so yun ang nakita ko na na kanon evaluation ko doon. Kung makagawa ako ng research ko tungkol diyan, sigurado yan tatanggalin nila yung kwan. Tatanggalin nila yung course audit na yun kasi bakit nung panahon namin wala namang course audit eh mas maganda pa yung result namin ng board exam noon. Actually nung panahon namin maabot kami ng 50 to 60% ang pumapasa sa national. Eh ngayon, hirap na maka 40% ngayon, di ba? Sinasabi lang idea no, no. So evaluation, team, research. Okay. Kaya doon sa dati, nung din pa ako sa PCLU, ala na ko yung course audit na yun. Hindi ako nagkukulik -co ng additional. Sabi ko, kawawa naman mga bata. Magkukulik -co pa ako ng 3.5 na naman o okay, 6.5. Kawawa naman mga bata. Kakalimutan din nila yung mga i-lecture sa kanila. Kaya, ayaw ko, pansin siguro mga doon na parang pag fourth year na sila, pag second semester, wala ko masyadong seminar. Parang more sila sa duty na lang, sa sa exercise na lang. Yun na lang pinapagawa ko. Physical na lang sa yon kasi useless din eh pag uh, uh, maglalagay pa ako ng academics nila sa last semester nila. Additional gastos lang sa kanila no. Pinagkakapirahan na nga sila ng iskwilahan dahil sa internship 'yung <laughs> dagdag-dagdag ko ba? <laughs> Okay. Yan. Adding an insult, uh, adding insult on injury, ik nga. Okay, so to have a birds eye view sa tatlong uh, kone na ito or sa mga research na ito 'yung causal is that is the same as exploratory or quasi-experimental, okay? So sa exploratory, explore nga, explore, explore. So 'yung grounded theory that's an example of exploratory, okay? So ang objective niya para makadiscover ka ng ideas at insights, explore mo nga eh. Para may ma ka pa. Ang descriptive, basically uh you're just uh, trying now to make a description. Okay? Or parang uh, kumbaga, parang kapag ikaw yung nagblablag ka sa motor, pag nagblablag ka sa motor, parang uh, pinapakita mo lang yung mga specification ng motor, that is descriptive. Okay? Pag nagkakaroon ka ng comparative descriptive, inaalam mo yung yung uh, mga maxi scooter na tawag yung mga PCX, ADV, Airblade, okay? Uh, Aerox, o yan yung mga x max uh, mga uh, x max, -max di ba yung sa akin kasi kunyon sa akin c max yung sa akin eh, c -max. china max yung sa akin na, kasi motor lang yung motor star. yan so yun ni describe mo lang yung specs nila ano yung mga pros and cons yun, lang yon, simply describe so parang ginagamit niya sa marketing purposes samantalang yung explanatory or causal you explain bakit nag-focus ng ganyan anong characteristics ng mga yan exploratory is flexible meaning kasi ng uh, exploratory so, pwede kang mag-apply ng kung uh, ano basta ang purpose mo ma-discover mo bahala ka nung anong classing kung anong klaseng uh, question ang gawin mo kung uh, Q&A or uh, pwedeng uh, interview like that so bahala ka doon uh, ang basta ang purpose mo is tawag natin makakuha ka ng mga ideas okay yan and exploratory is versatile yun nga flexible versatile pwedeng marami kang marami kang uh, uh, tools methods na pwedeng gawin sa sa exploratory uh, versatile no often the front end of total research design meaning usually ang karamihan research ay uh, karamihan dyan, nag naga-apply ng tinatawag natin nag apply ng uh, ng exploratory no uh, kalimitan yan. so yung tawag natin yung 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 pinaka first na ginagawa ng descriptive causal normally for exploratory yan. and then okay uh, kapag uh, yung research design natin o yung kabuuan ng research natin normally exploratory yan, no now on the descriptive marked by prior formulation of a specific hypothesis ano yon okay, for example sinabi mo that criminology students are made of 80% male oh yon that is your hypothesis ya then eventually kapag uh, nag research ka na it turned out na 70% do sabihin mo yung hypothesis mo ay uh, hindi tama. Okay, nagkamali ka. Akala mo 80% yung pala, 70% lang or 60%, okay? So basically, uh, pre-planned and structured design meaning meron ka ng mga tools talaga, meron ka ng Q&A, meron ka ng checklist. Parang samantalang sa mental exploratory, pwede kang gumawa ng checklist, pwede kang gumawa ng uh, interview like that, na? Then the causal, you may manipulate one or more independent variables. Ano yon? Pag sinabing manipulate, pwede mo siyang baguhin. Pwede mo siyang gumamit ka ng moderator or moderator variable na tawag. Paano yon? Pag sinabing independent variable, independent, it is not dependent. Meaning, it can stand alone. Pag sinabi mong dependent variable, ito yung output. Ito yung output niya. Parang kumbaga sa research mo, input uh, throughput and output or input process and output parang ganoon yung dependent variable mo is uh, yun yung output pag sinabing dependent dumedepende siya ibig sabihin kapag pinag-uusapan mo yung teaching style at saka yung uh, tawag natin yung uh, yung result ng board exam okay the result of the board exam is your dependent variable yung teaching style is independent okay but again you can make a moderator on that or moderate variable doon sa independent variable mo. So for example, ito yung teaching style then anong mga moderator mo? Yung mga strict strict teaching styles parang ganoon. At saka yung mga yung mga complacent teaching styles, okay? So ngayon, yung result ng uh, yung performance ng bata sa boarding exam that will be your dependent variable. Okay. Now, so ito sa causal, pwede itong uh, quasi experimental or pwedeng experimental research to kasi naalam mo lang yung cause effect din explain mo. So you can control of other mediating variables yung tinatawag moderator. Para yung teaching style mo, dagdagan mo. Pwede mong dagdagan ng uh, ng other variables para makontrol mo siya. Okay? But again, hindi magbabago yung kuan, hindi magbabago yung variable rin, yung teaching. Yan. Then moving on, sa methods, ang ang exploratory, pwede yung surveys na sinasabi ko sa inyo, may mga gumagamit ka mga mga questionnaire checklist o kaya gumagamit ka ng interview, di ba? Or gagamit ka ng pilot surveys. Pag sinabing pilot surveys, ito yung wala pang nagso-survey sa lugar na 'yan. And then uh, yun na yung gagawin mo, mag-survey ka na sa area na 'yan, pilot survey. Parang sabing pilot project, ibig sabihin noon, 'yan yung initial na project. 'Yan yung initial na project na nangyari sa lugar na 'yan, pilot project, parang ng pilot program, 'yun ang idea. Parang parang pinaka-initial, no? Ibig sabihin kapag mayroong uh, study tungkol sa performance ng online education or online review dun sa board exam then uh, pwede kang gumawa ng pilot survey on that particular uh, study na. No? Magandang study 'yan pag na nasa, nasa profession na kayo, pwede 'yan. O pwedeng study ko rin 'yan, no? pwede ko ring ma uh, uh, Kanya kaso nga lang kasi hindi kasi anis yung mga hindi kasi honest ang mga karamihan review center Uh, kung ano yung talaga yung result ng board exam nila. Okay? Uh, bakit hindi honest? Hindi talaga nila pinapakita yung actual na percentage ng pumapasa. Ganun yun. Minamagnify lang nila yung pumapasa parang ganun. Kaya minsan deceptive din yung uh, style ng mga mga ibang review centers. Even sa sa my school, no? gan parang sa sa UB, sa UC. Magandang review doon, napakaganda, no? Kasi nagle-lecture ako diyan sa sa UC sa sa UB. Nasa bilang lang, medyo matagal na ako nilag lecture kasi usually bibigyan ako ng topic ko, topic ko noong Sunday para sila nanluloko sa akin. Imagine, alam nga nilang pastor ako, magbibigay ng lecture sa akin ng Sunday, di ba? Anong mangyayari? Di-decline ko siya, di ba? Yan. Now, sa UC naman, may invitation ulit ako mag-lecture itong, actually uh, itong February sa March, pero nag ako kasi sabi ko, uh, busy ako that time. No? Ah, nakakaya naman. Magle-lecture ako doon, di ako magle-lecture sa Podems. Okay. so uh, ngayon sa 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 UC okay yung okay yung review doon, maganda. Maganda okay, ang review doon. Kaso ang problema doon, siyempre pag ka doon, mag-enroll ka doon, uh, hindi ka mapapansinin eh kasi mag magklase ka o hindi, wala silang pakialam. Ayun. So, hindi ka naman nila concern eh. Kaya encourage kanila na mag-attend pero hindi ka nila concern, parang ganoon. Kaya hindi lalabas yung actual na passing ng mga nang galing doon. Okay. In fact, nagpapatulong ang ay nagpapatulong ang ang using uh, sa province kay nagpapatulong sa akin. Ayun. Yeah. Uh, may niluluto silang partnership with the uh, province actually. Kasi nga medyo matagal-tagal na ring wala silang na produce na top 10 saka medyo bumaba yung kanilang ranking sa national, no? Ayun. Yeah. Kaya the other day lang chat sa akin yung kanilang din uh, gusto na makipag-partner sa tawag natin sa sa Prudence in some areas. May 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 mga papatulong lang sila. Uh, hindi ko na kailangan sabihin ano 'yan. Okay? Of course, uh, ako kasi yung tatay at kuya nila mga tao, tao doon, okay? So pilot service sa basta pilot, yan yung pauna, paunang ginagawa sa isang lugar. Okay? Secondary data, uh, ibig sabihin niyan, you analyze qualitatively. say, say for example, kapag yung kan mo yung nakita mo ay 40% yung babae na ka-enroll sa criminology, 60% na lalaki. Tapos you are going to analyze anong ibig sabihin ng 40% na babae na nag-enroll sa crime na dati less than 5% lang nag-enroll. Anong ibig sabihin noon? I-analyze mo. So paano mo lalaman? Hindi tanungin mo yung mga babae, anong reason bakit ka nag-criminology? Anong reason ba't ka nag-crem? Eh babae ka, tunay kang babae. Eh, dati nung unang panon, mga nag-crem, mga either mukhang lalaki or uh, astang lalaki. No? Yan. So tanongin mo sila. So yun, qualitative. Tanongin mo na sila. Yung secondary data, tanongin mo. Okay. Bakit marami na kayong mga babae na nag-enroll yan? ba? Diba? Okay. So sa exploratory, yan yung mga qualitative kasi naalam mo nga yung kanila. Eh. Ni interview mo sila. Gusto malaman further yung kanilang experience. No? Uh, mismo silang nakaranas 'di ba Then sa descriptive normally is uh, secondary data analyzed quantitatively ano yun sasabihin mo lang that 40% are uh, female yun lang that's it but if you are going to uh, to find out yung reason bakit uh, marami dumaming babae then magiging exploratoryan okay? So sa descriptive mga simple survey lang yan yung mga yes or no checklist lang di ba Okay, parang sasabihin parang uh, sasabutin lang nila whether uh, sila ay tumutugma doon sa variable na nilagay mo. Okay? Or pwedeng panels, no? Okay? Uh, then observational and other data. So describe mo, no? Pwedeng uh, mayroon kang panel interview, pwedeng uh, tawag natin mag-observe ka lang or any data, then just describe based from those things. But if you would like to explain your data, then maging exploratory siya. So yan, sabi ko, causal and mga quasi-experimental or experimental. So causal are basically uh, explanatory. Kaya tignan yung klasa, ilagay nyo yan. Causal okay, can be explanatory and quasi-experimental and experimental. No? Kasi baka mamaya, pag sa board exam, ano na to parang magkapares ang causal. Saka quasi-experimental, saka explanatory. Magkapares talaga yon di ba? Okay. Yung causal is, uh, we call it, that is uh, the generic term for that. In research, it is considered as the overall plan on how the research will be done. Okay, so please answer that, class. Lagi sagot nyo, lagay nyo dyan sa chat box niyo sagot niyo. in class. O well, bakit letter B ang sagot ninyo? Okay, anyways, don't, don't worry. Explain natin. So, most of you, or if not all of you, you answered research paradigm. Take note, overall plan on how the research will be done. It is paradigm. Ano bang ibig sabihin ng paradigm? Diba? Okay. Ano bang paradigm? Ayan. Binago yung sagot. Mali pa rin. <laughs> That is research design class. <laughs> explain natin. Explain natin. Okay. So, pag sinabing uh, research design, ano pang gagawin ko? Ito ba quantitative or qualitative? Anong klaseng quantitative? Descriptive ba? O, dilagay mo, the research design will be descriptive quantitative. The research design is descriptive qualitative. And qualitative siya, pero descriptive siya. ba? Diba? Or descriptive quantitative. Okay? The research design that I'm going to apply is exploratory qualitative. Okay? Or exploratory quantitative. Parang ano, Yan ang research design. Diba? Pag sinabi yung paradigm, that na anong ibig sabihin ng paradigm? Saan patungo? Ano yung process? Ano yung process ng kwan mo? Ng, yung uh, tawag natin ng discussion mo or the research mo? Paradigm. Paradigm. Diba? 'Pag sinabing conceptual framework, ibig sabihin ano yung concept ng research mo na ginagamit mo? Anong concept ang pinagbabasehan mo? Say for example, ang uh, tawag natin ang ang uh, ang pinapag-aralan mo is yung tungkol sa tawag natin yung istrikto, yung stricto na law enforcement. Anong concept 'yon? ang concept na pwede mong apply is, uh, is uh, the concept of uh, uh, the concept or the principle of uh, due diligence of a father in the supervision okay, and disciplining of his children. So that is your concept. Or the concept of discipline, like that. yun ang concept mo. So ibig sabihin, sinasabi mo na yung research na ito is revolving around the concept of discipline as a as an effective tool uh as an effective tool in rearing uh, rearing children like that that's your concept kasi nabing theoretical framework naman ano yung theory ano yung theory mo na, na na involved doon okay assuming ang uh, pinag ang pinag-aralan mo doon ay yung mga tawag natin yung yung pakikipagkaibigan ng mga mga bata sa mga tawag natin pakikipag-ibigan ng mga bata sa mga loko-loko mga bata. Anong tsuri mo doon? Ang tsuri mo is social differential association tsuri. Okay? O kaya naman, ang kwan mo, ang, pinaangin ang, ni nire-research mo ay tungkol sa mga uh, yung epekto ng mga deviant na mga magulang sa kanilang mga anak. Di ba? Ibig pag sabing deviant ng magulang, ito 'yung mga magulang na nagsusugal, nagiinom, nag, mga adik, mga ganyan, 'di ba? 'Yung mga deviant, 'no? Yan. So anong epekto nila sa mga anak nila? So anong theory na pwedeng apply mo doon? Labeling theory. ano uh, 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 kaya hindi labeling theory, pwedeng nga uh, ang kwan mo doon is uh, learning theory, 'di ba? Learning theory na ibig sabihin, ang mga bata pwede lang matutunan 'yung pagiging masamang ugali ng mga magulang, parang ganoon. So the theoretical framework mo in your research is the learning theory in which people behave okay or imitate uh, what they learn from other people din so, ang theoretical uh, kon mo kung mayroon ka pa ba bang ibang theories, lagay mo doon theoretical framework pag sinabing concept uh, conceptual framework ano yung konsepto ng research mo bakit mo ni research yan ano yung mga principles na na-apply mo para nganong ang research paradigm yung saan patungo yung research saan <laughs> ano yung ano yung flow niya ano yung flow pero yung overall, pinaka-overall na design mo, kasama na yung conceptual framework, kasama na yung research problem mo, kasama na yung research paradigm mo, ang tawag natin doon ay research design. Okay? So, yun ang idea class, ha? Yan. Okay, so research design is the plan or the blueprint. Yan. Parang kung sa bahay. Pag nagpatayo ka ng bahay, ay ano yung overall na design na gagawin mo Okay? Pag sinabi mong uh, research paradigm, kung baka sa bahay, uh, paano mo gawin yung bahay? Paano mo siya gagawin, di ba? Okay, so paano anong gagawin mo sa poste, sa pundasyon niya? Parang ganun ang paradigm, di ba? Anong unahin mo? Yan, okay? Yan ang idea noon, paradigm. Pero pag sa conceptual framework supposedly is bakit ganun kalaki yung bahay mo? Bakit ganun yung bahay mong papatayo? Uh, di ba? Bakit ganun? Yung idea. So, yun ang uh, tawag natin, ang research design, kasama na lahat yun. So, yung plano mo, kasama yung paradigm. Saan patungo yung paano mo gawin yung study mo. Okay? Or blueprint for a study that includes sino? Paano? What? Saan? Kailan? Okay? At bakit? Okay? At uh, how? How are you going to do it? So, that's your, yung research design, covered na lahat yun. Covered na yung research problem mo. Okay? So for example, ang title ng research mo ay the uh, resiliency of security guard. Ah, oh, di ba? Kasi napunta dito kanina si yung isang teacher natin uh, magdadal dissertation daw siya. Ano konong title mo? Mm -hmm. Abi siya resiliency of security guard. Kaya oh, maganda. So from the title, resiliency of security guard. Sino? Security guard. What? Resiliency nila Okay, where? Ilagay mo Security guard in Baguio City uh, Okay When? Okay So, pwede nakalagay doon yung present Or uh, status niya, no? Bakit? Okay, alamin ko yung resiliency nila Okay, bakit sila nagtatagal na security guard Parang gano'n Then how, paano ako mag-research? Paano? Anong gagawin ko? Magkakandak ba ako ng Quantitative? Qualitative? Ang gagawitin ko? Or uh, bakit bakit ko sila re-research? Mahalaga bang gwardiya, di ba? So ilagay mo doon, site mo doon. Na itong subject na ito ay uh, tawag natin na uh, kinakandak ko yung research na ito kasi ang security guard, they play a vital role in the security or the uh, upliftment of peace and order in the society. They are considered as uh, uh, force multipliers of the PNP. O like that. O yung mga why niya, no? Tapos how paano mo yun investigate? Paano mo sila tatanungin? Paano mo paano mo malalaman or uh, paano mo gagawin yung research mo? Okay? So kasama yan sa research design. So it's a blueprint or your plan. It is the arrangement of the conditions for collection and analysis of data in a manner that aims to combine, okay, relevant, okay, or relevant research purpose with economy in procedure. Anong ibig sabihin nun? Yung research design mo, ito na yung mga gagawin mo. Ito ang gagawin ko. Sa plano mo na. Nandun ano yung plano mo. Paano ka mag-research mula sa uh, sino yung mga research mo? Paano ka mag-collect -co ng mga paano ka mag-collect -co ng, ng mga data? Sino mga included? Kailan mo gagawin? Okay? At paano mo gagawin? Paano mo sila tatanungin? Anong, uh, anong data gathering tool ang gagamitin mo? Tapos, Uh, nakalagay diyan with economy in, in procedure anong ibig sabihin ng economy in procedure ibig sabihin noon na malilesen mo yung effort mo malilesen mo yung gastos mo malilesen mo yung pagod mo malilesen mo yung oras mo parang pag gumawa ka ng bahay maganda kapag mayroong plano at pag sinundan mo yung plano okay mababawasan yung yung masisira masasayang mababawasan di ba parang ganun yan parang parang sa bahay ko, di ba? At sa mga ibang mga bahay na kita ko, merong blueprint yung bahay. Merong plano kung paano gawin, anong dapat gawin, ganyan. But along the way, eh, siyempre, may mga gusto mong i-redesign, di ba? Eh, hindi pala pwede yan, hindi pala pwede yan. Ganito dapat mong gawin. So, may mga revisions, di ba? Tuloy, pagkatapos ng bahay, wala nang economy. Ibig sabihin, mas marami kang nagastos. Kasi oh binago God. ba, hindi eh, mo sinundan yung design, hindi mo sinundan yung plano. Kaya dumamot tuloy yung gastos. Parang ganon, di ba? Kaya, kasi meron ka ng babaklasin na wall kasi iba palang gusto mong design, di ba palang gusto, Uh, mo sinundon yung design so mag magbabago ma mas marami kang gugugulin na uh, tawag natin hanapin ko yung maingay tatanggalin ko yung pangalan ay, nawala. Anyways, balik tayo. So, parang ganoon sa research design, meron ka nang gagawin na plano. Kaya mayroon kang time frame kung kailan mo gagawin. Yan, nanggala ka tapos, Paano? So, para uh, pagka-systematic uh, eh. Pagka-systematic kasi, ibig sabihin yan, mababawasan ma yung waste of time, money, and effort. Kasi hindi ka-systematic, ibig sabihin, marami kang magugugol na pera, oras, at saka, pagod. So, kailangan ng research design. Then what else? It is a conceptual structure within which research is conducted. Meaning, ano yung nasa isip mo na gawin? So, hindi kagaya ng hindi kagaya ng nagpatayo ka ng bahay na may drawing ka na nasusundan. Ito hindi. Nasa isip mo, ano gagawin? Okay? Ano gawin yung research mo? And then, it constitutes the blueprint for the collection. So, paano ka mag-collect How are you going to measure your data? Anong gagamitin mo? Gagamit ka ba ng one-way ANOVA? Gagamit ka ba ng simple average, simple mean? Gagamit ka ba ng Likert scale? Anong statistic na gagamitin mo? Okay, how are you going to analyze it? Are you going to use uh, descriptive analysis? Are you going to use textual analysis? Are you going to use uh, uh, content analysis like that? No, Content analysis. Okay, so moving on class. So ito mga basic research design. So uh, kapag sa pwedeng nabanggit ko nga sa inyo kanina anong gagawin ko exploratory research design itong gagawin ko So kapag exploratory research design ito since exploratory So paano ko explore yung idea di ba Conclusive research design tulad ng uh, descriptive research di ba So yung descriptive research paano ko gagawin gagawin to a ah, survey data lang ito survey data uh, magso-survey lang ako checklist lang or mag-observe ako or uh, maghahanap ako doon sa mga records nila hanapin ko yung records di ba then of course causal research so yung experimental data na tinatawag natin Nandun yung yung independent variable moderator variable sa kayong uh, dependent variable yung output and then uh, so parang yung design mo kung conclusive uh, research paano gawin ko mag descriptive ba ako or causal yan Then uh, what else? Ayan yung nabanggit natin kanina no. Further sa conclusive research, mayrong mga sa descriptive uh, descriptive research pwedeng cross-sectional. Ibig sabihin ng cross-sectional, uh, gusto kong i-describe yung mga criminology student. Yung taon, yung taon na ito ngayon lang, ngayon lang. Pero pag longitudinal, gusto kong sundan yung mga reviewers, yung mga criminology student na yan, susundan ko sila next year, okay, magiging uh, longitudinal na yung research. Okay? Or single cross-sectional. Pag multiple, say so for example, uh, papag-aralan ko yung mga behavior ng first year ngayon. Tapos next year, papag-aralan ko yung mga first year. Tapos the following year, yung mga first year ulit. That is single cross-sectional. Uh, that is multiple cross-sectional. Pero pag yung mga first year ngayon, papag-aralan ko yung behavior nila, sa second year nila, susundan ko sila, Papag-aralan ko ulit sila, pag third year nila, pag-aralan ko ulit sila, pag fourth year sila, pag-aralan ko sila. Tawag don is single cross sectional. Okay. So part of research design. Anyways, uh, we will be discussing further later on itong mga iba't ibang research design, na? So ano yung part ng research design? Okay? Yung yun nga paano ka mag uh, ano yung sampling mo, di ba? Ano yung simple random, ano yung snowballing, di <laughs> ba? Anong tinanong nila sa board exam? Simple sa uh, simple uh, simple random sampling. Tapos tinanong pa yung uh, fishbowl sampling, oh, di ba? What is fishbowl sampling? Okay, anyways, pagara pag-usapan niya natin later on. Yan. So, sa research design mo, include muna, na paano ako paano ako kukuha ng research? Uh, lahat ba yung 100 student ay kukunin ko lahat yung kanilang responses or kukuha lang ako ng sample? 50% sa kanila or 10% lang. Yung 10% ba ay yan ay tawag natin. Yan ay uh, uh, representative na ba siya ng general, di ba? Okay. Alam niyo yung kan class yung uh, tawag natin descriptive research na isa yung kinakandak na survey natin, yung quantitative, yung mga nagkakali survey sa kayo mga kali survey sa kayo mga tawag natin. Yung survey ng Okta Research, Social Welfare uh, or Social uh, Weather uh, Survey, yung Publico Survey, ano pa yon? Mga ibang im survey na ginaganap sa presidential. Okay. Um, ano offense ah, sa mga makalaini sa nyo? Yan, no offense Okay. <laughs> offense man? Ah, I'm just telling you then ano yung style ng research. Yan. Marami kasing style ng research yan. Ang style ng research, minsan ginagawa 'yan para ma-evaluate 'yung uh, isang gagawing bagay or uh, isang ginagawang bagay. Okay? And Assuming pagkatapos ng debate ng mga presidential, well, magkakandak ng research na naman. Tapos, ano nangyari doon sa kuan? Nangyari doon sa sa research. Okay? Naging effective ba? Mas marami bang nakakilala sa iyo? mas marami bang naging uh, tawag natin naging panatik sayo di ba naging susurd sayo di ba Ganun yan. ngayon uh, yung mga social weather survey research na yan, sa yung Poll Asia research na yan dati nung 5 years ago 10 years ago di ba pag nagsosurvey mga yan pag winning candidate yung mga liberal party ayun sila mga liberal yung mga nakalain kay Aquino walang wala kang maririnig na kun wala kang maririnig na complain ng mga liberal party, wala kang magiging na complain. Eh ngayon, nagkandak sila ng research. Yung mga social weather survey at saka poll Asia survey. a e leading si BBM. <laughs> sinasabi nila, loko kayo mga research ha. Parang, uh, parang, ah, uh, uh, how do you call that? Uh, kino-condition yung mga utak ng mga tao ah, di ba? So, ngayon sinasabi na nila na bias na raw yung mga research na yun, yung mga social yung SWS, yung mga poll Asia, bias na raw, di ba? Eh samantalang ng mga nakaraang mga taon, okay, mga dekada, sila yung mga nangunguna sa research nila, hindi na sinasabing bias. Ngayon baliktad na si BBM na yung nangunguna, sabi nila bias na daw yung research, di ba? <laughs> okay. So, basically, what I'm trying to point out sa sa sampling yung bang research na yon na mga ilang hundreds lang, ilang thousand lang yung tinanong, yun na ba ay representative ng pangkalahatang Pilipino? Diba? Depende. Kung uh, nag-multiple cross-section ka, pwede. Anong ibig sabihin nun? Kapag kumuha ka ng mga tao sa kalye, tao sa tao dun sa palingke, uh, mga pasaheros ng jeepney, pasaheros ng mga bus, mga private motor vehicles, pumunta ka sa school, pumunta ka sa mga professional, pumunta ka sa uh, pumunta ka sa tawag natin sa mga hospitals, pumunta ka sa universities. Ayun, kumuha ka ng mga sample doon. Okay? Kapag uh, doon mo titignan kung representative na 'yon, nakapag uh, si BBM ay 50%, sigurado 'yan sa eleksyon ganun na 'yon. Pero pag ang kinuhanan mo sa Callisor bilang lumalabas na 50% si BBM, hindi ka pa sigurado noon. Kasi ang nagsalita pa lang yung class D. Hindi mo pa nakuha, nakuha yung class A population. Hindi mo pa nakuha yung class B. Ang nakausap mo pa lang yung class, class D at saka class C population pa lang. So hindi pa siya representative. Parang gano'ng idea nun. Di ba? Okay. Kaya mapapansin nyo, bakit doon sa class C at saka D panalo si BBM? Bakit doon sa class A panalo si Uh, panalo si Lenny, di ba? Sino ba yung mga class class A? Yan yung mga elitista. Mga elitista, yung mga professional, mga elitista, no? Mga elite. Okay, so normally nasaan sila? Nasa Twitter. Sa Twitter nagkandak ka ng research sa Twitter, mananalo si Kondon, mananalo si si Lenny doon, pero hindi ganoon kalaki yung diferensya. Pag naka 40% si Uh, naka 40% si Lenny doon, malamang 35% si BBM. Mananalo si Juan doon. Okay? Class A 'yon, di ba? Okay, 'yun ang idea doon sa mga sampling na tinatawag natin. Kaya yung pag si BBM sa mga kalye, hindi uh, ka pa pwedeng magsasabi mo na mananalo siya kasi yung class C at saka class D population pa lang 'yon. Kung meron ka lang population sa class B, class A population at consistent 'yon, sasabihin mo na mananalo siya parang ganoon, okay? Yan. Kaya nung nagkandak ng research sa Twitter, okay? Um, nakalamang doon si ini, Umahabol si BBM doon kunti lang. Now, does it represent now na mananalo si ini? Hindi kasi hindi mo in-include yung class C sa class D doon eh. How are you going to analyze that? Di ba? Sino mas maraming butante, yung mga elitista or yung mga yung mga class C at class D, di ba? Parang ganun. Ilan bang mga elitista sa Pilipinas? di ba? Ilan ang mga Uh, class C saka Class D. Ayan. So, pag ganun yan, kapag uh, pumapalo sa 55% si uh, 50 to 60% si BBM sa Class C saka Class D, tapos pumalo lang siya ng mga 30% dun sa Class A, at pumalo si Kwandun, si Lainey ng uh, 40%, ang mangyayari diyan, mananalo si BBM mga 40%, hindi mag 50%. Kasi bakit 40%? mas marami bakit sa mananalo kasi mas marami yung class C at saka class D na mga sumasali sa eleksyon. Alam niyo yung bakit? Bakit mas maraming class D na sumasali sa eleksyon? Sayang naman yung 2000 class, di ba? Tuwing eleksyon, sayang 1000, 2000 di ba? Sayang 'yon. Eh yung mga mayayaman, di ba? Hindi naman nag-elect yung mga 'yon, karamihan. Kasi di naman na kailangan yung 1000 sa 2000. Ah, Magkano bigayan diyan sa norte? <laughs> sa La yata payat yata ang bigay sa para sa laun yun, di ba? <laughs> sa magkano ang bigayan doon, <laughs> eh, mas maraming uh, pupunta sa kuan, mas maraming pupunta mga mahirap sa eleksyon. Class sa class D kasi sayang yung 1,000, 2,000, di ba? <laughs> ganun 'yon. Okay. Kaya yung tendency niyan, pag nagpatuloy yung survey na ganun, mananalo talaga si BBM 'yon kasi mas maraming mga mahirap na mag-elect, mas kokonti mga mayaman na uh, interesado sa eleksyon, ganun 'yon. Okay. So sampling ano? Sasama mo sa design mo, anong klasing sampling? Gagamit ba ako ng stratified sampling? Gagamit ba ako ng face sampling? Gagamit ba ako ng simple random sampling? Gagamit ba ako ng snowballing? Okay? Mga na nang idea? Gagamit ba ako ng statistic para mag-sample? Ilang percent ang kukunin ko? 5%, 10% like that, okay? Now, ano naman yung observational design? Ito inobserve observe mo lang relates to the condition under which the observation are to be created. So, sasama mo na yun. Ibig sabihin niyan, uh, pwedeng yung mga uh, you go there, just a plain observer. No, observe mo lang. Gusto mong pag-aralan yung buhay ng mga mga sabongero. Di <laughs> ba? Buhay ng sabongero. Bipunta ka pag Kapag pag-aralan mo, anong ginagawa nila dun sa anong ginagawa nila sa kwan, sa, sabungan. Sa Tapos, mag-uwi sila. Anong ginagawa nila? Di ba? Observational design. Observe mo lang sila. You do not ask question or statistical design. Meaning, kukuha ka na ng data. Mag-analyze ka na ng number. Okay, tapos operational design, dealing with technique by which the procedure satisfied in sampling. Meaning, anong gagawin mo? Anong gagawin mo sa sampling mo? Anong gagawin mo sa pag-gather ng data? Okay, so those are some of the research design. So naka-include yan sa research design mo. Explain mo that this research applies the quantitative qualitative uh, quantitative uh, descriptive research okay, in which uh, the problem number one shall be answered by blah blah, blah by uh, this respondent like that And then uh, ano yung mga ko natin yung paano ka gumawa ng research kasi pag nagresearch ka kasi unang-una gumawa ka muna ng design mo parang ganun yang sa bahay bago ka magpatay ng bahay gawa ka muna ng plano drawing mo muna di ba Okay, drawing mo muna yung plano mo para may susundan ka, parang ganon. Para bago ka mag-research, drawing mo muna yung research mo nung gagawin ko dun sa research ko, gawa ko ng research design. Hindi yung kung anong pinaggagawa mo. Pag wala kang research design, hindi na systematic. Ha? Ah, hindi na scientific yung research mo. Hindi na research yon kundi just a matter of collection of information na lang. Parang sa bahay, pag nagpatayo ka, planuhin mo. Draw, kung naman maaari, drawing mo, di ba? Kaya yun, natatawa lang ko dun sa anak ko eh. Tawa ko ng tawa sa kanya kasi uh, dalawang araw yata niyang ginawa yung pagpatungan niya ng kulungan ng rabbit. No? rabbit ko na, may rabbit akong oh. isa. Yan. Eh, nung ginawa niya yung pagpatungan ng kulungan ng rabbit niya, nung nakaraan na naman, mabot siya ng limang araw yata. Di ba? So ngayon, nung isang araw, tagal niyang nandun sa rooftop, nagpupok-pok. Tapos, nag usap kami isa, tumatawa siya. Mali daw yung kanyang mali daw yung kanyang <laughs> measurement. Tapos minuntan ko nga baliktan yung, yung pagpatungan. Uh, sabi ko, eh ganyan kasi drawing mo muna. Drawing mo muna yung, kan mo, drawing mo muna yung, yung ginagawa mo. Structure. The drawing mo, saan yung mga measurement niya? Drawing mo yan. May e, problema. Nasa utak niya yung drawing. Di ba? <laughs> nasa utak niya yung drawing. Kaya tuloy sablay ng 6 inches na layo-layo ay six inches, Four inches pa lang kulang niya. Yan <laughs> tawanan ko, sabi ko lang, araw ko na mumukot pa yung ginawa. Kasi wala isang plano, di ba? Nasa utak lang yung plano, delikado yun. Pag mag-research ka, sinusulat mo yung research design mo, anong gagawin mo, sundan mo yun. Okay, pag sinabi mo, ito yung idea, okay, ito yung research design na gawin ko, paano ko mag-collecta, paano ako mag analyze ng data, at anong gagawin ko sa publication ko, ipapublish ko, parang ganon, di ba? So yun ang idea non kaya pag uh, ka ng research design mo, hindi lang nasa utak mo 'yon. Yan, baka mamaya pagkatapos noon, mamamali na no? Yeah. parang sa pagpapatay ng bahay, hindi pwedeng magpatay ka ng bahay na nasa utak mo lang yung design, di <laughs> ba? Pwede. Tapos so, meron kang merong kang uh, hard copy ng design mo para susundan mo. At uh, titingnan mo kung uh, nasusundan mo yung papatayo mong bahay, di ba? Para kami research, susulat so mo muna, ito yung topic ko. Ito yung gagawin itong topic. Ito yung aking problem. Okay? So, under the under the research design, you select now the methods you're going to apply. Are you going to use uh, quantitative, qualitative? Okay? At ano ba ito? Descriptive ba yan? Or observational research lang ito? Or analytical ba? Or uh, evaluative ba ito? Okay? So, ano yung mga variables na kailangan ko? Ano yung mga materials? Okay? Ano yung aking uh, paano ko gagawin ito? Okay? Ano yung paradigm ko, yung, yung uh, sabi ko sa kanina sa inyo, yung patutungan, paano gawin. Na? And then, uh, ilan sample lang kailangan ko? 100 yung population, enough na ba yung lima? Yung bang sinabi ng lima ay eh, representative na ng, ng tawag natin? Representative na ba ito ng, ng uh, pangkalahatan? Something like that, no? Kaya doon mga survey ng presidential class na tingnan uh, tignan nyo yung nagkakandak ng research kung sino yung mga Sino saan siya kumuha ng mga population niya? Baka isang population lang yon, di ba? O, so oh, say for example, oh, magtanong ako, ano ang pinakadabes na rebi <laughs> di ba? Tapos ang tatanungin ko, ay 80% galing ng province Ano sasabihin ng province Eh, ang sasagot, di ba? Parang gano'n yan. <laughs> oh. Yan natatawa ko. Natawa kasi ako. Minsan meron kasing, mayro kasi kaming lecturer na nagpatayo ng kanyang ng kanyang review center after na nadugas niya lahat ng mga materials namin. Yan. Okay. Yeah. Yeah. Matalino man ang matching na paglalangan din ikaw nga. Okay? Yeah. So, nalamangan kami. Okay, natawa na Bilayan ba? ko na lang. Tapos, nagkontak siya ng research, kita ko sa Facebook, National research. Ano daw yung pinaka the best na review center, di ba? Andun yung Prudence, andun yung CBRC, nandun yung pangalan ng review center niya, nandun yung acrostic, nandun yung iba't ibang school, di ba? May Iba Review Center. Siyempre, normally, sino ang, mag, sino ang mananalo? Yung Review Center niya, di ba? Kasi siya yung nag-conduct ng research, eh. di ba? Siya talaga ang number one kasi sino yung mga nag-evaluate? Yung mga friend niya sa Facebook, di ba? Mga friend niya sa Facebook. So basically, anong sasabi ng friend niya? Okay? Yung sa kanyang Review Center. Tapos ipapublish niya yung kanyang, yung kanyang uh, yung kanyang uh, research na yung daw review center niya ang pinakadabis tawa ko ng tawa self-serving na research di ba hindi siya yung sample mo ibig sabihin yun walang bias yung ibig sabihin nun so, for example okay alamin ko yung efficiency ng mga polis yan sabi natin sa bigan tapos ang uh, ang mag-evaluate yung mga polis alangan naman ibabagsak ng mga polis yung sarili nila di ba Siyempre, sasabihin nila, effective sila, efficient sila. Oh, tapos sasabihin mo, ang mga polis sa Bigan, according to my research, efficient sila, di ba? Eh, sinong nag- uh, Sino nag-evaluate? Sino rin? Anong expect mo? Di ba? Parang gano'n yan. Oh, between dyan sa, sa Norte. oh, tatanungin ko. Sino ang best school dyan sa Norte? Data or sa Northwestern? Siyempre, alangan naman taga Northwestern ka sa sabi mong data, di ba? alangan taga data ka sa sabi mong taga Northwestern ka, di ba? Kumuha ka ng ibang tao. Uh, ibang tao ang mag, uh, dapat sumagot. Yung tawag natin yung sampling mo, hindi lang yung size, pati yung uh, subjectivity at saka yung bias na mga <coughs> sasagot, iko consider mo rin yon. Di ba? Para maging may tawag natin na uh, maging credible yung output. Yun ang idea nun sa research design mo, sa yung sampling. Okay? Ah. Kaya yeah, minsan ta misa ko pag may mga panel sa PhD sa Kamastral. Tinatawanan e, ko yung research nila kasi sinong population? Diba? Yun Yung daw effectiveness ng mga teachers ng criminology. Eh nakita ko sino mag-evaluate mga teacher. Ano expect mo sa teacher? Ah, parang ako evaluate ko sarili ko. Alam mo babagsak ko sarili ko, di ba? <laughs> Sabi ko patanggalin mo 'yan. Tapos sino mag-evaluate? Di ba? May estudyante. Ilan estudyante? Sampo. Ilan estudyante nyo? 1,000. Naku, delikado yan. Yung sampo na yan, hindi yan representative ng idea ng marami. Dagdagan mo yan. Gawin mong 10%. 100 na estudyante ang tanongin mo para ma-represent na nila yung ganyan. Tapos meron ka pang margin of error na 5%. Ibig sabihin, uh, meron pang duda na 5% yung, uh, yung findings mo. na idea nun. Okay? So, evaluating the practicality of research, meaning, kasama sa research design, Uh, Depende kasi kung yan ay May budget ka or may oras ka Evaluate mo kasama doon Sama doon yung timeliness niya Or yung timetable mo And then how are you going to collect the data? Nakalagay din sa research design mo 'yon? Ilagay okay, mo na doon okay. so, uh, uh, Prepare to conduct the study How are you going to recruit the subject? How are you going to uh, recruit them? Are you going to call them? Via telephone? Text them? or via social media, or personal, or through a letter, letter of invitation to be part of the research. Okay? Then, uh, how are you going to conduct the study? Is it a plain question and answer, or check, uh, checklist, or interview, or panel interview, or focus group discussion? Okay? Then, how are you going to code your data? Code, meaning, uh, pwedeng sa sa uh, sa textual analysis or content analysis, pwedeng uh, coding, ang tawag nila dyan. Okay, so, for example, nakita mo na gusto mong malaman yung sikreto ng pumasa ng board exam. Di ba? Oh. So, for example, gusto mong malaman anong sikreto ng magtap ng board exam. Tinanong mo si Sir Daniel Sarabia ninyo. Tapos, sabi nyo, ah, yung technique pala para magtap ng board exam is ganito. Saglit lang, saglit. Okay? Sinasabi ko bang hindi totoo sinasabi niya? Totoo sabi ko. Pero, totoo yung sinasabi niya, pero saglit lang. Yung bang sinabi niya ay representative ng lahat na nagtap ng board exam? Parang gano'n. So, ibig sabihin, kuha ka ng mga marami nagtap ng board exam. Tapos, titignan mo kung ano yung mga commonality lang sinasabi nila. Oops, lahat sila nagsasabi doon ng, uh, ng tawag natin ng, uh, ng discipline. O, yun, lagay mo, ikod mo, discipline. O, di ba? And so, tapos may nakalagay doon. Uh, preparation no naka preparation Oy, may nakalagay prayer so from no Pullate mo may idea noon so kaya pag sa sa eskwelahan gusto mong alamin yung yung effectiveness ng mga teacher huwag yung mga teacher ang ang uh, uh, tawag natin ang tanungin mo di ba yung mga estudyante ang tanungin mo at saka tingnan mo yung result ng board exam okay Now, how to analyze the data? Nakalagay din sa research design mo yan. Anong gagawin mong analysis? Quantitative quantitative analysis ba ang gagawitin mo? At anong klasing quantitative analysis yan ba ay by mean or by uh, Likert scale or by uh, percentage, by frequency, like that? Kapag naman yan ay qualitative, anong gagamitin mong pang-analyze mo? Textual analysis. Pag sinabing textual, anong sinasabi ng text? Anong sinasabi ng text? Babasahin mo Anong sabi mo? Parang normally ginagamit yung textual analysis sa mga nagpe-preach sa church. Okay? Mga pare, mga pastor, kalimitan. Ano? Okay? Sa mga pastor kasi meron silang freedom na mag-textual uh, analysis. Sa mga pare kasi normally kung anong sinabi ng hierarchy, susundin nila yon. Kaya pag nag-church ka sa bigan ng umaga, punta ka ng tanghali sa norte, punta ka ng gabi doon sa, sa La Union, pare-pares yung almost sasabihin ng pare. Meron lang yung delivery lang ang magkakaiba kasi yung kanilang sermon galing sa sentro. Unlike sa mga malit na churches, mga born again, iba-iba yung mga mga sermon nila, no? Yan ang uh, textual analysis, yung ina-analyze mo yung text mismo, anong sinasabi, anong mga message dito, anong makikita mo doon, parang ganon. Okay, so sa sinasabi, uh, ano yung ano yung mga sinabi niya, anong ginamit niya mga word, di ba? Okay, so for example, yung sinabi ni Duterte sa Narbakan, sabi niya, Bahala na kayo kung sinong Ilocano ang papaupuin nyo sa Malacañang. Okay? So from there, you analyze. Sinasabi ba niya na ini-endorse niya si BBM or joke lang niya? Ha? At paano niya sinabi? At kailan niya sinabi? At bakit niya sinabi? So 'yun. Analyze mo 'yun. So from there, pagtagpitagpin mo 'yun kung bakit niya sinabi, paano niya sinabi, at kailan niya sinabi. Okay? Then seryoso ba siyang nagsabi? Then from there, pwede mo masabi, ay hindi hindi siya hindi niya isusuportan si BBM. Joke lang ngayon, di ba? sa so parang ganon. Pag content analysis naman, ganito. Yung content, anong laman ng isang bagay na yun? Say, so, for example, merong isang uh, angkor uh, anchor, TV anchor ng ABS-CBN. Di ba? Tapos, pinagsabihan niya si Professor Carlos sabi niya kay Professor Carlos na bakit kami pupunta sa SMNI kay Kibuloy? Uh, bakit pupunta si Lenny doon? Sabi niya na sa debate doon sa SMNI. Eh, nagbigay na ng pronouncement si Kibuloy at sa yung uh, SMNI uh, station na susuporta nila si BBM. So magiging bias na yon Sabi niya. Sabi niya, unang-una, sabi niya, hindi magiging bias. Sabi ni Professor Carlos, kasi nung naghahanda kami niyan, ang sabi ko, wag nilang pakialaman yung tatanungin ko. Ako ang magtatanong, hindi yung SMNI. Wag nyo akong bibigyan ng idea kung tatanungin ko, ako magtatanong. So sabi niya, wala silang connection sa akin. Pangalawa, sabi ni Professor Carlos dun sa TV ko ng EB7, sabi niya, pangalawa, kayo naman, wag na tayo maging hipokrito. Yan, napaka-obvious naman na na meron kayong sinusuportan na kandidato. Sabi niya, I'm watching your programs ever since, sabi niya. At uh, dahil dahil ako'y researcher, sabi niya, pag kinontent analysis ko, lahat ng mga patalastas ninyo, lahat ng programa ninyo, lahat ng sinasabi ninyo diyan sa ABS-CBN, it is obvious that you are supporting a candidate. Though you are not, you are not uh, publicly announcing Uh, kung sinong sinusuporta nyo. Pero very obvious sa content ng mga programa nyo, sa content ng mga advertisement nyo, kung sino talagang kandidato nyo. So, yun ang content analysis. Okay? Yung laman ng isang bagay, yung laman ng libro na yan, pwede mo nang masasabi kung ano yung libro na yan. Parang yung basahin mo yung buong libro, ano yung content nito? Yan. So, content analysis. Yung mga mga laman ng sinasabi nila content analysis yung ibig sabihin ng sinabi nila textual analysis okay yun ang idea noon no? so yun ang mga analyzing the data no sa tawag natin very common yan sa qualitative textual analysis saka content analysis okay so uh, moving on further class uh, evaluating materials evaluating sample statistics so ano yung mga sample meron ka bang sample So, for example, gumamit ka ng Likert scale. Diba? So, nakalagay doon yung sample mo. May sample ka doon kung paano ka mag-evaluate. Kung ito ay bumabagsak siya sa 4.26, binilagay mo uh, na yan ay evaluated as uh, very effective, something like that. Pag bumabagsak siya sa 3.51 to 3.25, uh, then uh, that is evaluated as effective. Something like that. So, mayroon ka ng sample, no? sample na tawag natin na pag-evaluate mo. Okay? Then uh, evaluate materials statistically. So ganun pa rin, no? By means of means, mode, average, okay? Median, like that. Uh, analysis of variance, single uh, ANOVA, multiple ANOVA, like that, okay? And then evaluating also the procedures. Uh, bakit uh, bakit uh, interview yung interview ba ilalagay mo doon bakit interview ang ginamit mo? No? or bakit interview ang gagamitin mo tulagay so, mo uh, since the subject uh, since the research is all about exploration okay of the uh, experiences of uh, uh, people deprived of liberty in uh, the provincial jail uh, then uh, personal interview will be conducted or personal interview was conducted if tapos na yung research gawin mo lang siyang past tense then sabihin mo doon bakit personal interview because in the personal interview okay questions uh, are will be asked which will uh, which will encourage the uh, informant to uh, express his personal experience diba so malalaman mo yung kaloob-looban ng damdamin at Uh, naranasan sa kulungan. So, in-evaluate mo rin bakit bakit uh, interview ang gagamitin mo? At bakit Likert scale ang gagamitin mo? At bakit ranking ang gagamitin mo? Bakit ano ba ang gagamitin mo? Yung uh, analysis of variance, ba? Diba? So, analysis of variance ang gagamitin ko kasi i-analyze ia ko yung variance, yung pagkakaiba. Yung pagkakaiba ba nito ay very significant or significant. So, parang ganon Yung sabi ko kanina, Kapag yung apat na section, inistriktuhan ko yung apat na section hindi. Tapos yung resulta ng board exam, okay? So magkaiba. Yung isa 85% ang passing, yung isa 80%. Ngayon, yung 5% na diferensya, okay? Significant ba yung difference? Okay, significant ibig sabihin, yung bang 5% na difference, sinasabi ba nito na mas effective talaga pag istrikto or hindi significant. Ibig sabihin, uh, halos walang pangkakaiba kung istriktuan mo o hindi yung mga estudyante mo, parang ganon. So ngayon, merong statistics na ginagamit. Yung tinatawag nilang analysis of variance. I-analyze mo yung 5% na diferensya whether significant or hindi. Meron nang nakatable doon. Pwedeng gumamit ka ng F-test, T-test, or chi-square. Meron nang doon. Meron na nakatable doon. Kung kailan mo sasabihin na significant yung difference. So pag sa ginamit mong ng statistical, uh, lagay mo doon I'm going to use the one way ANOVA uh, F test, okay? And uh, yung kanyang result is ganito. Mayroon na 10% margin of error, 5% mar margin of error, okay? So uh, kapag ganitong lumabas, ibig sabihin significant yung pagkakaiba. Pag ganitong lumabas, ibig sabihin hindi uh, hindi significant yung pagkakaiba. So from there, compute mo na. Okay? So sasabihin na ng statistical mo na talagang malaki yung diferensya. something like that, okay? Analyzing research hypothesis. Ano yon? Ang hypothesis mo, yun yung assumption mo na sasabihin mo na women or the females are joining criminology because uh, they would like to be law enforcement officer. or Something like that or okay? Uh, the women are enrolling criminology because they would like to become law enforcement officer. So that is your hypothesis, yung assumption mo, na sinasabi mo na mga babae ay nag enroll ng criminology kasi gusto nila mag -police. Ngayon, yun ang hypothesis mo. Ngayon, later on, sa findings mo, kung uh, yung mga tinatawag natin, lahat ng na mga babae na criminology na tinanong mo, is, lahat ang sagot nila ay magpupulis sila, then yung hypothesis mo ay accepted. Pero kapag uh, marami sa kanila nagsabi na or kalahati nagsabi na magpupulis yung iba, ibang sinabi din, uh, yung hypothesis mo ay rejected na uh, mga babae kapag nagpulis sila, hindi ibig sabihin na magpupulis, ay uh, pag nagcriminology sila, hindi ibig sabihin na sila ay magpupulis. So parang ganoon ang idea. Uh, evaluating of hypothesis. Normally ginagawa mo 'yan sa analysis of variance. Then interpret the results. Anong ibig sabihin niyan? Anong ibig sabihin? Okay? Anong ibig sabihin yan? So, ang ibig sabihin yan na ang mga babae ay kasing tapang ng loob ng mga lalaki. Oh, di ba? 'Yan ang interpretation mo. So, totoo ba 'yan? Yes. Doon sa research, sa libro ni Deliso DBG, ay uh, parehas yung findings niya. Na ang mga babae ay uh, equally uh, risk taker as of the male population like that. Okay? Then, assuming, pagkatapos na yan, i-write out mo na. Pwede mo na siyang uh, isulat yung findings mo, lahat na yon. Now, nasa'yo rin yan kung gusto mo nang i-publish sa mga tawag natin journal reviews or posters like that. No? So, kasama yon yung publication process, yung pagsusulat. Pa-finalize mo na. Okay, so how to start the research again? Balikan natin. Oyan, nawala na. 31 na lang papasa sa board exam. <laughs> nawala na yung 14. <laughs> Boring talaga yan na research. Kaya nga maraming bumagsak ng nakaraan sa research. Eh, kasi ayaw makinig sa research. Eh. <laughs> Kinggan yun sinasabi ko, papasa kayo. Pag na-encounter nyo sa board exam, malala nyo yung sinasabi ko, mga joke ko sa inyo. Okay. So paano magsimula ng research? Di ba? Ayan, so parang naniligaw nanliligaw lang 'yan, 'di diba? okay. alamin mo tungkol yung nililigawan mo, ano yung mga weaknesses niya, 'di ba? Ano yung birthday niya, 'di ba? Anong birthday ng aking nililigawan, 'di ba? Para alam mo kung kailan mo siya i-greet, 'di ba? Ganun 'yan. Saan siya naglalagi para alam mo kung saan mo siya makikita, Parang 'yan, 'di ba? So pero pag nag-research ka, you would like to study about uh, uh broken family and delinquency, saan ka mag uh, maganap ng mga na mga data mo. Okay, so pwede sa mga publication ng gobyerno ng DSWD, baka meron silang publication ng broken family. Baka merong kang nabasa sa newspaper na mga nag-discuss about broken family. Baka sa psychology, sa mga libro ng psychology, sa libro ng mga sociologists, maganda ka daw. no? Ito ang mga sinasabi niya, di ba? And then synthesize trends in the gap. Meaning, meron bang Meron bang uh, tawag natin? Meron bang problema? No? Meron bang uh, space between, di ba? Okay? So, um, you're are now going to make a connection to study for the future. Meaning, um, bakit ka nag-study noon? Bakit mo ini-study yung broken family, di ba? Okay? Kasi anong gagawin ng gobyerno? Kasi nalaman mo na yung broken family pala ay malaki ang epekto sa pagiging deviant at pagiging delinquente ng mga bata. So ngayon, yung gap ay ano yung program, ano yung policy na gagawin ng government later on. Nailagay mo doon upang sa mga susunod na henerasyon, magkaroon ng parental guidance, magkaroon ng, uh, ng uh, tawag natin ng masusing pag-aaral sa pag-aasawa para maiwasan yung pag-iwalay. parang ngayon, di ba? So you are now going to try to make a synthesis or kaisipan or concept doon sa yung tawag natin doon sa yung introduction na ginagawa mo at gagawin mo yung research na yon para okay, sa susunod na panahon magkaroon ng better understanding sa ganitong problema okay so you are now trying to make a link kasi may gap eh, gap ng research mo sa kayong future so you're going to make a link doon sa research mo i-present mo yon sa akin i-present mo yon Assuming sa eskwelahan problema ang daming lumilipat sa ibang eskwelahan bakit daming lumilipat oh, di ba siyempre interesado yung may-ari ng eskwelahan kasi bawat uh, bawat isang estudyante eh kung ang tuition fee mo sa isang buwan fifteen eh, 15,000 or 10,000 ang tuition fee mo di ba 'yung 500 doon pupunta sa sa sweldo ng uh, tawag natin sa sweldo ng uh, ng mga teachers at yung gastusin sa eskwelahan do 5,000 yung mapupunta sa school eh nagkaroon palagi uh, mga 20 yung lumilipat na estudyante kada semester di ba times 5,000 pesos di 100,000 na nawawala ng presidente well, laki bang so mag-research ka nga bakit ganon? Alamin mo bakit marami nang ta-transfer, <laughs> di ba? Okay, anong purpose ng research mo? Diba? Ang purpose noon is para sa susunod ay mabawasan yung nagka transfer di ba? Mabawasan yung bawas kita ng presidente ng eskwelahan, di ba? Okay. Kaya alamin mo yon anong nangyari, anong reason bakit sila nagta-transfer? Baka nasa atin ang problema. Ah, nasa atin pa problema. Sa eskwelahan palang may problema. Kaya kailangan ayusin natin para hindi sila mag-transfer. No? Ah, nasa teacher pa lang problema. Ayusin natin yung ma teacher, di ba? natin mga otak ng mga teacher. Okay? So synthesizing trends in the graph meaning yung problema at saka yung future. Magkaroon ka ng connection. Bakit mo gagawin yung research na yun? Okay? Then of course, kasama yan. Okay? Uh, under sa kanto, under sa linking of the present to the future. Okay? Right shaping, is it what you really want to study? Yan ba talagang papag-aralan mo? Yung tungkol ba talaga sa dropping out? or yung cost ng dropping out or uh, para ma-prevent yung dropping out or yung mga tawag natin na uh, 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 yung deeper reason bakit may nagta-transfer parang ganun or nagda-drop right sizing ibig sabihin uh, yung bang uh, sample mo yung uh, population mo yung problem mo yung three problems mo three statement problems Sufficient na ba 'yon para ma-explore mo or ma makuha mo yung gusto mong pag-aralan or kailangan mo magdagdag ng uh, another state of the problem? Do so I need to add uh, two more uh, state of problem para makover ko lahat yung gusto kong malaman? Okay? Or enough na yung isang uh, state of problem? Enough na ba yung dalawa like that? Okay? And then ano nga ba talaga yung gusto kong pag-aralan? Kaya minsan sa research sinatanong, tanong Okay, honestly, clearly, what do you want to study? What do you want to research? Diba? Pag sinabi niya, I want to research like that, then therefore, that is not your population. This, uh, ito dapat ang population mo, parang ganon. Kaya nga, pag nagpa kami, pag ang, ang mga ang mga kwandon, ang mga topic doon ay i-determine daw yung efficiency ng mga police, police patrol. Tapos nakalagay sa mga sa mga isa sa mga mag andon, isa sa mga mag-evaluate, mga polis din. Sasabihin ko, ano ba talaga gusto mong pag-aralan? Sir, yung efficiency ng polis. O di ba, bakit mo ba lagay mga polis diyan? Siyempre, bias yan. Di ba? Uh, ano ba talaga gusto mong malaman? Okay. Sir, ganito. O oh, sige, lagay mo mga polis. Pero pag ganito gusto mong malaman, eh di wag mo lagay mga polis kasi bias mga yan. Di ba? Then ano yung variables? Pag nabing variables, ano yung mga consider mo na factors? Ano yung mga, ano ba yung Anong efficiency? Efficiency sa patrol, efficiency sa paghandle ng tao, efficiency sa PCR, sa public relations, okay? Efficiency as to the equipment, efficiency as to the uh, as to the uh, a training like that. Yung bang ba ilagay mo don? Specify mo or uh, do I need na ilagay yung mga profile nila, like uh, educational attainment, like rank, like age, Like that, no? Mag-create ka ng variable mo. Mag-create ka ng independent, moderator, at saka yung possible outcome. Okay? Then, yung output. Lagi like mo yung output mo of the study. Ano yon? At the end of the study, kung may problema, mag-create ng action plan. Or kung may problema, mag-create ng policy or recommendation. So, that's the idea. Okay? So, from there, yung mga pinaka-research mo para uh, Maiset mo na importante yung research mo. Maiset set mo na may problema at mayroong possible solution. Kasi kung after doing that, wala palang problema, ba't ka pa mag-research? Yeah. Wala naman palang dapat research Tapos may problema, pero wala namang purpose yung research mo, ba't ka pa nag-research? Wala naman palang purpose, di ba? Okay, so gratis uh, that is the idea class sa ating uh, pag start ng ating uh, research design. Ano? Ito yung mga step na in the research process. Okay? So, nabanggit ko na, identify mo ano bang ba problema. Dumarami ang nagtatransfer sa ibang school. ba diba? Dumarami ang nagdadrap. Dumaraming nawawala sa school. ba diba? You define the problem. Ano ba yung problema na yun? Nakakabawas sa income ng 'di ba Okay. Nakakabawas sa credit ng 'di ba Are there any opportunities? Meaning mga advantages on that matter. Di ba? And then, yun na, iplan mo yung research design. Anong gawin ko? Gawa ba ko ng quantitative, qualitative, descriptive, or exploratory? Then, anong klaseng uh, research method? Quantitative or qualitative? Anong klaseng sampling gagamitin ko? Simple, random, simple random, stratified random, uh, face, uh, face ball, ball, huh? or snowballing. Anyway, explain ko yan later on, ano yung mga sampling na yan para mas nangyigan nyo. And then, how I'm going to collect the data? Through... Uh, survey, through written survey, through personal interview, through group interview, panel discussion, or focus group discussion. Then, paano ko evaluate yung data ko? At, uh, part na yan, paano mo i-prepare? Or paano mo isulat at paano mo present yung research report mo? Okay? So, from there, class, I will end. <laughs> Di ba? Mag-end ako. <laughs> yan. Para hindi mabawasan yung babagsak. Okay? Kaya nga ako nagbigay ng alas dos na pag-start natin para makatulog kayo. Eh. <laughs> yan, okay. Anyways, uh, no problem with that class. No? So, uh, yan, stop share.